magkakaroon tayong debate. Ang topic nila ngayon ay patutunayan na ang OSAS ay biblical. Affirmative si Dino Diaz ng Baptist. Ayun, magandang gabi po sa atin lahat. Ako po si Brother Dino Diaz, tagapagtanggol po ng Pananampalatayang Baptist. At ang paksa po ng amin na pagkasunduan ni Brother Alvin, ako yung afirmatibo, papatunayan ko na ang one save, always save ay biblical. At ito po itututulan ni Brother Alvin. At magandang gabi po sa lahat. God bless po. Negative naman si Alvin Gitamundok ng Catholic. Magandang gabi sa ating lahat. Si Brother Alvin Gitamundok, isang bishop delegated Catholic apologist. Dito naman na po ako sa negative. I will deny the para sa atin false doctrine ng Baptist Church at ibang mga evangelical na one save, always save daw sila. Kung ligtas na sila, palagi nang ligtas, wala nang tanggal po sa kanila kaligtasan. So, dito ako sa negative. Bless. Okay, so ang inyong host pala at moderator ngayong gabi, si Admin Russia ng Russia TV. Ayan. So, bibigyan ko ng 10 minuto sa unang papapahayag si Brother Dino. 10 minutes bro, your time start now. Ayun, solitin, magandang gabi po mga kaibigan at kapatid. Tayo po ay tatayo sa afirmatibo. Papatunayan natin na ang one save, always save ay biblical. Nag-iiko po, no? Ano ba ang ibig sabihin ng one save, always save? Ito po mga kaibigan at kapatid, na kung natanggap mo na ang kaligtasan, yun po ay mananatili magpakailanman. Ito po ay hindi mawawala sapagkat yan po ang pangako po ng Diyos para po sa taong sumampalataya kay Kristo Jesus na ibinigay niya po sa atin. Ngayon po, una, titindig po sa 4 na poste ng aking paksa. Dapat po itong poste na ito, pamamalian po ito ni Brad Alvin. No? Pero pag hindi niya po ito magalaw, mga kaibigan, o hindi niya napamalian, wala po siyang may natutulan sa aking itinindig. Ngayon po, no, ay ang una ko pong poste, ang mga tupa o ang tunay na lingkod ni Kristo o mga tunay na mananampalataya ay hindi malilipol. No? Ang titindigan po ni Brother Alvin mamaya, ang tupa ni Kristo ay malilipol. O ang tunay na tupa ni Kristo ay malilipol. Dito tayo sa tunay hindi sa piki mga kapatid. No? Ang tunay na tupa po ni Kristo ay hindi malilipol. Ano pong ating mababasa dito po sa Juan, no? Chapter 10, verses 27 to 28. Ito po mga kapatid, nakikinig sa akin ang aking mga tupa, kilala ko sila at sumunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailan ay hindi sila mapapahamak. Walang makakaagaw sa kanila sa aking kamay. No? Ibinigay sila sa akin ng Ama na higit makapangyarihan sa lahat. Walang makaagaw sa kanila mula sa kamay ng aking Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Dito po mga kaibigan at kapatid, ang pag-iingat po ng Diyos, no, sa kanyang mga tupad, dalawa. Nagkakaisa po yung Ama at ang Anak. At ito daw po ay hindi mapapahamak kailanman. No, malinaw po. So ito naman ang pamalian ni Brother Alvin, mapapahamak po ang tunay na tupa ni Kristo. No? Pangalawang poste, hindi maiwala. Meron ho ba tayong talata, mga kapatid? No? Juan 6:39. No? Ganito pong ating mababasa, Juan 6:39. At ito ang kalooban ng nagsugo sa akin, na huwag kong pabayaang mawala ang kahit isa sa mga ibinigay niya sa akin. Sa halip ay bubuhayin ko silang muli sa huling araw. No? So, malinaw po ito mga kapatid na
itong bubuhayin yung mga kumikilala sa ating Panginoong Hesus. No? Ang pamalian niya naman dito ay maiwala ni Kristo yung mga sumampalataya sa kanya, sapagkat sabi nga po dito, no, sa Roma 8, mga kapatid, no, Roma 8, 38 hanggang 39, no, 38 hanggang 39. Ganito po ang ating mababasa: sapagkat matitiyak na walang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinakita sa atin sa pamagitan ni Kristo Jesus, na ating Panginoong, maging kamatayan o buhay, mga anghel o anumang makapangyarihang espiritu, ang kasalukuyang panahon o ang hinarap, ang mga kapangyarihan o ang mga nasa itaas o mga nasa ibaba, kahit anumang mga bagay sa buong mundo, ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. No? Kahit ano pa man ay hindi daw makapaghiwalay. Sa makatid, malinaw po mga kapatid, no, na ang aral po ng usas ay napakabiblikal at mayroon pong katiyakan. No? Mamaya basahin natin yung katiyakan. Pangatlong poste, no, mananatili yung kaligtasan. No? Meron ho ba tayong mababasang mananatili yung kaligtasan? Dito po mga kapatid, no, sa aklat po ng Isaiah, ito yung sinasabi ko kanina, na pangako ng Diyos para po sa mga mananampalatayang bibigyan niya po ng buhay na walang hanggan. No? Dito po sa 51 verses 6, no, hanggang 8. 6 hanggang 8. Tingnan ninyo ang langit at ang mundo, mawawala. Ang langit na parang usok, masisira. Ang mundo na parang damit, no? At mamamatay ang mga mamamayan nito na parang mga kulisap. Pero, ano daw po yung pangako mga kapatid? Pero, ang kaligtasan na aking ibibigay ay mananatili magpakailanman. Ang tagumpay at katwiran na mula sa akin ay mapapasa inyo magpakailanman. Sapagkat, sabi sa 8, sapagkat matutulad sila sa damit na ningat-ngat ng mga kulis sa pirong tagumpay at katwiran na aking ibibigay ay mananatili magpakailanman. Ang kaligtasang mula sa akin ay mapapasa inyo magpakailanman. No? So nakikita po natin na yung kaligtasang ibibigay po ng Panginoon ay mananatili po magpakailanman. Hindi po sinabi na ang kaligtasang aking ibibigay po sa inyo ay hindi po yan magpakailanman, kundi iyan lamang ay temporal. Wala pong ganong sinasabi po sa talata mga kapatid. Pag sinabing magpakailanman, mananatili po yan. Hindi po yan mawawala. No? So, mali po, no? Itong tatlong poste, ngayon, dahil negative side si Brad Alvin, ang kanyang tatayuan, hindi mananatili. No? Una, ang tindig ko, ang haligi, hindi malilipol. No? Ang pamalian niya, malilipol ang tupa ni Kristo. Ang sabi ni Kristo, pangalawa, hindi maiwala. At patunayan naman ni Brad Alvin mamaya, maiwala. Pangatlo, mananatili. At ang tindigan ni Brad Alvin, hindi mananatili. No? Pang-apat, may katiyakan sa kaligtasan. Meron ho ba tayong mababasa na may katiyakan sa kaligtasan? No? Iyong aral po o katuruan po ng usas. Meron. Sabi po ni Juan, thank you, isinulat ko ang mga ito sa inyo na sumampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos upang maalaman ninyo na kayo'y may buhay na walang hanggan, at ito ang katiyakang taglay natin sa Kanya, kung ano man ang hilingin natin ayon sa kalooban pinakinggan niya tayo. Ano daw? Ito ang katiyakang taglay natin, sabi po ni Juan, mga kapatid. No, tandaan natin, yung sa iglesia, yun yung mga tunay na mananampalataya na pinangakuan po ng Panginoong Hesus sa Matthew 16:18.
Thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Yung iglesia na yon, yung tunay naman ng palatayang pinangkuan ng Panginoon, no, ay hindi po yun ay matatalo o madadaig po, no, ng kapangyarihan po o ang tarangkahan po ng Hades, sapagkat tiyak po ng Diyos nang idagdag po sa iglesia ay tunay pong mga ligtas according po sa Gawa chapter 2 verse 47. Kaya malinaw po mga kapatid, no, sa nasusulat po sa banal na kasulatan, ganito pong ating mababasa, sapagkat tayo po'y katawan ni Kristo, tunay pong lingkod, mananampalataya, ganito po ang ating mababasa, no? Sa 2 Timothy, mga kapatid, no? 2 Timothy, chapter 2, verse 13, ganito po ang ating mababasa, no? Sabi dito, if we are faithless, kahit wala tayong pananampalataya, do not believe in and are untrue to Him, kaya di tayo magpakatotoo sa Kanya, He remains true, siya po'y manatili, faithful to His word, in His righteousness character, for He cannot deny Himself. Bakit po Himself? He cannot deny Himself. Bakit Himself ang ginamit? Sapagkat yung Himself, nakatukoy po yon sa katawan ni Kristo, at ang tunay ng mga lingkod o mga ligtas po, tandaan po natin, ay idagdag po sa iglesia. Mamaya gagamit po siya ng mga talata, kambing, false prophets, false pastors, false teachers, at mga baboy. Hindi po yan mga kapatid tumutukoy sa tunay na lingkod o tunay na mananampalataya o anak po ng Diyos o lingkod ng Diyos na kay Kristo Jesus. Hindi po yan tunay. Yung tunay, yung tupa ni Kristo, no? Na pinakalooban ng buhay na wala hanggan, na ito ang taglay na katiyakan, no? At ang kaligtasan na yon ay mananatili magpakailanman, na sinabi nga po ni Pablo, kahit hindi tayo matapat, siya'y mananatiling matapat, pero hindi niya po itatakwil po ang kanyang sarili, which is yung church. Wala po siyang may itatakwil, sapagkat ang sabi, wala po siyang may maiwala, no? Sa mga ibinigay po ng Ama, yung pangako ng Ama, hindi niya po iwawala. Yan po mga kapatid, no? Dapat po masira ni Brad Alvin. Una, patunayan niya, malilipol po ang tupa ni Kristo. Pangalawa, mawawala po yung binigay ng Ama. Pangatlo, hindi mananatili. Pang-apat, walang katiyakan sa kaligtasan. Tayo. Okay, so dyan natatapos ang unang presentasyon ng ating affirmative pastor or Brother Dino ng Baptist. At Bro Alvin, 7 minutes para sa yung pagtatanong, bro. Paki-unmute, bro. Hello, my test. Okay, Brother Josh? Okay, bro. Malinaw ba? Yes, bro. Your time start now, bro. Tanong. Okay, maraming salamat, moderator, at atong galing ngayon sa Baptist, si Bradino. Yes po. Ang una kong tanong sa iyo, Bradino, sa lahat ng mga English version dyan, sa mga talata mong ginamit, meron ba dyan, one save, always save, sinabi, letra po letra? Dito mo na tayo sa letra po letra? Meron, wala? Meron po, pag sinabi po one save, always save, papatunayan ko na one save, always save ay biblical. Ibig sabihin po ng biblical, manggagaling lahat po sa Biblia. Hindi ko pinapatunayan na one save, always save manggagaling sa isang talata, kundi biblical. Pag sinabing biblical, systematic theology, mula Old Testament hanggang New Testament, dapat po gagamitin Next po yan question. para patunayan. No. Kasi yung unang tanong ko sa finish, letra po letra sa mga talata mo, yung topic na one save, always save. Sinulat mo yan dito sa box sa atin na nagtema. So, sa English version, sinabi mo meron. So, aron sa mga talata na tunot mo kanina, merong letra po letra. Ulit ha, letra po letra, sabi mo meron. So, alin sa mga talata doon, mababasa letra po letra, kung hindi ka nang sinungaling, hindi mo kami binobola, anong talata may letra po letra, yung topic mo, one save, always save. Okay, ito po. Meron. Okay, meron po, no? Unang-una, tulad po na aking sinabi po ay biblical. Pag ibig sabihin po ng biblical, manggagaling po lahat sa Biblia. Dito po, mababasa natin sa Hebreo chapter 9:28, Acts 2:21, Philippians 2:12, Ephesians 2:8-9, one save, always save, biblical. Letra por letra, mababasa po sa buong Biblia. Okay, next question. Sundan kita
mismo dito sa premise, Mr. Moderator, sa Hebrews 9:28, so yung unang talata mo na quoted mo. Basahin ko muna, Mr. Moderator, at Gabino for a premise, tapos magtatanong ako mula dito. Pero din naman, minsan lang namatay si Kristo nang inahandog niya ang kanyang sarili para alisin ang kasalanan ng mga tao. Muli siyang babalik dito sa mundo, hindi na para ako yung muli ang kasalanan ng mga tao, kundi para iligtas sa mga tao naghihintay sa kanya. Gadino, ang tanong ko sa iyo, nagsisinungaling ka ba? Sabi mo may nagka-prepare sa Hebreo 9:28, binasa ko naman dito. Wala lang ito na ang naligtas na ay palagi nang ligtas, wala pala? Yes or no? Hindi po ako nagsisinungaling. Nagsasabi po ako ng katotohanan tulad ng aking sinabi, letra por letra, mababasa po sa buong Biblia, Hebreo chapter 9:28, Acts 2:21, Philippians 2:12, and Ephesians 2:8-9. Kaya po, no? Kung unawain at basahin mo po, hindi po ako nagbasa ng notes ko ni letra por letra pong aking binasa, Brad Alvin. Next question, kasi palagi mong ina-affirm, letra por letra, dito na naman tayo sa premise, Mr. Moderator. Babasahin ko muna, gawas 21, sabi dito sa Biblia, Gadino, para premise muna. Ngunit ang sinumang tatawag sa Panginoon ay maliligtas sa parusang darating. So, tanong ba ito, kung talata mo sa Gawa 2:21 or Acts 2:21, wala na magbabasa dito na ang ligtas na ay palagi ng ligtas, kundi maliligtas. So ngayon, naaminin mo, nagsinungaling ka naman ulit sa kalawang punto. Yes or no? No, hindi po ako nagsisinungaling. Nagsasabi po ako ng katotohanan. Tandaan mo, tingnan mo po yan sa Greek, save. One lang po, preserve. So, ibig sabihin po, one save, always save. Nababasa ho talaga, Brad Alvin, letra por letra. Hindi mo talaga matutulan yan. Dahil pong aral po ng usas ay napaka-biblical po. Next question, meron akong Greek English interlinear. Gadino, ang tanong ko sa iyo, sa Gawa 2:21 na sabi mo Grego, based on the Greek, yung salitang maliligtas sa Tagalog na version, ano yun sa original Greek batay sa Gawa 2:21? Okay po. Ano Dalawang pagkagamit, sozo, sotesitai. Ang Greek 4982 na ang definition po to save, help, preserve o rescue. At ang usage po, heal, preserve, save. Therefore, napatunayan po natin make whole, buo. So, napatunayan po natin ang one save, always save, preserve, hindi talaga mawawala yan. Next question, alin ba talaga sa dalawang sinabi mo kanina, soso or sotesetai? Both Para po. malaman namin hindi ka naglapping Bladino. Both po. No? Interlinear Greek ang gamit ko. Sa taas po ay sotesitai, sa baba po ay sozo. Interlinear Greek pong gamit ko. So, next question, para malaman natin hindi ka nag-bluffing sa amin, Badino. Sige nga, basahin mo yung Greek sa the name of the Lord will be saved. In the original Greek, kung may sozo ba doon? Okay, babasahin ka pa. Kay istay pasu yan, sabi po dito, epesko lesitai to onoma koro sotesitai. Meron sozo, wala. Meron sa baba po. Greek 498 sa baba, sozo. Koreos, sozo. Ang sa akin dito, Brad, as a premise mo na Bladino, tohono makirio, sotesitai lang, walang soso. So ngayon, aminin mo na ipinasok mo yung soso as a general term for salvation. Kasi dito pala, sotesitai will be saved. Aminin mo na ngayon na nagsinungaling ka sa amin. Gusto mong humirit. Hindi po ako nagsisinungaling. Greek interlinear po. Nasa sulat po sa baba. Ito sa baba, babasahin ko. No? Kay imi pashosian, ipi kaliyo ho onoma koryosozo. Sa taas naman po, koryosotesetai. Okay, hindi po ako nagsisinungaling. Pag sinabi pong Greek, dalawa po yan, Brad Alvin. Hindi po yan isa yung interlinear. Pero tanong, Bladino, Sige po. batay dito sa Gawa 2:21 sa Grego, ang soso, di ba, salvation yan? As a noun soso, salvation yun ang root word. Hindi yung sotesitai na will be saved or verb. Yes or no? Kung alam mo.
No, mali ka po. Bakit po soteria po ang salvation? Pag sinabi pong sozo, maliligtas or save, sozo to o sotesitay, isa lang po yan, Brad Alvin. Pag sinabi po pong salvation, yan po ay soteria. Sunod na tanong, ang ginamit dito sa tesitay will be saved. Wala namang suso dito na salvation. So, nagsinungaling ka ulit, Ladino. Ano? Hindi po ako nagsisinungaling. Nababasa ko po ito. Babasahin ko ulit sa'yo sa baba, ha? Kay imi pasosian episcolisitay to onoma Time. koryosozo. Time. Okay, so dyan natatapos ang unang pagtatanong ng ating negative at shoutout muna sa ating nasa live dyan at dito din sa ating live participants. So dako tayo 10 minutes sa unang stand ng ating negative. Brother Alvin Gitamundok ng Catholic, your time start now. Maraming salamat. Magandang gabi ulit sa ating lahat. Sa ating moderator, Bendasya. Sa ating katunggali ngayon si Brad Dino Diaz ng Baptist Church. Dito ako sa pagtutol, negative side, sa topic namin na one save, always save. Nakakapagtataka kasi yun naman talaga ang tema namin, one save, always save. Tapos, pag tinanong ko siya na mayroon bang mababasa sa talata niya, letra po letra, tayo lahat dito saksi, no? Kahit hindi showdown, pero valid naman yung tanong ko, ang sagot niya, meron daw. Meron. So, very surprising, no? Kasi kung we are too honest enough at truthful, makatotohanan tayo, huwag natin aminin na meron, tapos pala pagbasa, wala. Kasi payak naman, at kategorika lang tanong ko, yung salita sa English, one save, always save. Ako sa Tagalog pa, kung ligtas ka na, palagi ka nang ligtas. Ang payak na niya statement sa Tagalog at English, walang mababasa sa kanya mga talata. Para sa kanya, meron. So, ibig sabihin na, isa lang, nagsinungaling si Badino. Hindi siya makatotoo. Isa kahani sa siya truthful. Kaya yun, halimbawa, dito tayo mag-umpisa sa Gawa 21. Napakaliwanag dito, binasa niya ang Greek. Pero nagkamali siya ng pagsagot kasi dalawa. Gusto na makahirit na ihipali natin pasok yung salitang soso na actually is the word of the verb save kasi galing naman talaga yung sa noun na salvation o kaligtasan. Kaya maligtas ka, maliligtas, verbo yan o action word. Hango yan sa root ng soso. Doon talagang pinaka-root ang soso. Wala nang iba dyan, meaning salvation. Alam niya ni Ray Alense. Nag-blapping na naman ito si Badino, ang kaibigan natin. Binasa dito, wala namang soso. Kaistay, pas, hosan, ipitalius totay, tuhutiro, sosesitay. Itong sosesitay. Ayaw nang aminin na wala soso, kasi gusto na ipasok yung general word soso. Mga kapatid ko dito, mga listeners at viewers, para hiri, translation in general nandyan na. Specific to walang soso dito, leto. Ang nabasa din ni soso sa Grego, sotesitay. Ano yung sotesitay? Hindi yun just salvation in general, kundi will be saved. It is an action word. It is not, it is a verb. It is a noun. Gustong gawin noun, itahiri itong soso, konektado sa sotesitay para general word na salvation, yun, ligtas na. Hindi pwede kami lulutuhin, Bradino. Kasi isa lang talagang word ginamit ito sa lahat ng text dito sa tesitay. Ano yung tesitay? Action word na verbo. Will be saved. Will be saved ba? Past tense pa yun, na perfect tense, past perfect tense. Kasi yung ligtas na, yun sa Tagalog, ligtas na. Palagi ng ligtas. Past perfect tense yun sa happy na past, tapos perfect happen. Kasi tapos na nangyari yung kaligtasan noon, nagdaang panahon, palagi na yan ang estado ng kaligtasan forever. Kaya perfect. Past tense, why? Will be saved. Future ito. Future tense will be. Meron bang will be na perfect na? Yan. So, bistado. Wala ka palang alam sa Grego, nagbablapping ka talaga.
Alam mo, Bardino, si Badal din nakilala dito sa DevCon. Kahit sa Sabadista na si Brad, kaibigan natin si Kamat, so alam niya, magaling ako sa Grego. I know, Greek, kasi nag-aaral talaga ako ng formal education of Greek Time stop muna, bro. under Bishop Yanong. Ano? Bro Alvin. Hello? Nawala si Dino, bro. Hindi niya madidinig yung presentation. Ano, wala ba? Na-drop out? So, ano lang. Hindi So, ko napansin. kaka-out lang din. So, hintayin natin si Brother Dino. However, meron tayong 5 minute na palugit. Lagi-lagi yan sa ating rule. Pag hindi makabalik, talagang ano yan. Eto na, bumalik na. Baka naghanap din. Bro Dino? Okay ka na, bro? Yes po. Yes po. Okay, so 6 minutes and 10 seconds, Bro Alvin. Tuloy ka sa presentation mo, bro. Sige, maraming salamat, Brad Rasha, ating moderator. So sana ba din, narinig mo ko kanina, isa lang talaga ang ginagamit ito na word. Ang tense is future. So testify, verb to or action word. Meaning, hindi to general now na word na salvation or so. Walang ganyan, huwag mong ihirit yan. No, kasi you are adding to the word of the scriptures. Kontakin mo, idagdag mo yung word salvation, so. Wala naman ginamit yan ni San Pedro sa Gawa 21. Iunan ko din to patuses, kaya yun naman ang protestante, Bible alone, tapos idinagdag mo yan para na makahirit. Bakit natakot ka sa sotesita? Kasi will be saved. Will be, ibig sabihin, in the future pa. Kaya, this is a continuing, kasi saved, past yan, continuing, mula nag-umpisa in the past, pero continuing yan, ang perfection of it, kung perfect tense na yan in the past, up to the future, kaya may continuing sana. No? Pero will be kaya proseso talaga to. Yan ang problema mo ngayon. No? Bradino, wala kang natuturayan. Pangalawang- Sabi mo, let's ulit yun, meron, daming kalata, binigay mo agad, dami pa. Tapos, inisa-isa natin, wala kahit isa. O dito kay Filipos 2:12, meron ba dito? Aber, mga minamahal, kung paanong lagi ninyo akong sinusunod nung magkasama pa tayo, dalos sana kayong maging masunurin kahit ngayong malayo na ako sa inyo. Sikapin mong ipamuhay ang kaligtasang natanggap nyo at gawin nyo ito ng may takot at paggalang sa Diyos. Gagawin pa ba ang kaligtasan kung ito ay tapos na? Parang ganito, kumain ka na, tapos ka nang kumain, gagawa ka ba ng pagkain, tapos ka lang naghapunan, kumain? Kaya nga, the tense itself dito sa Filipos 2:12, tulad ng Gawa 2:21 at Hebrews 9:28, puro yan continuing. Although happening in the past, lalo na kami makatolik, mula yan sa pagbinyag sa anin nung maliliit pa kaming bata, mga sanggol pa kami, continuing action yan according to the Greek text, ang mga tenses dito. Past, present, and future. That's may music pumasok. Pakinit ba yung iba dyan kasi may music pumasok. Okay, maraming salamat. So, ayan, napakaliwanag. Walang perfect past tense. Yung may past tense pero walang perfect past tense. So, yan. Hindi yan alam mga tenses ni Bladino. So, dito pa lang Bladino, ano ka na? Maging inotel ka na dito, paralyze ka na dito kasi wala kang alam dyan eh. Kasalanan mo yan, pumasok ka sa grego. O, dito naman sa New Revised Standard Version sa English, basahin natin ang the same verse na binasa ko sa Tagalog. Sa NIV na Tagalog, ang salita ng buhay ng Diyos. Philippians chapter 2 verse 12. NRSV, based on the Greek, basahin natin. Philippians 2:12. Para makita natin kung naintindihan ba ng mga Baptist itong Biblia. Therefore, my beloved, just as you have always obeyed me, not only in my presence, but much more now in my absence, work out your own salvation. I-work out yung salvation.
Kailan na-workout? In the past, tapos yan, hindi na mag-workout. Dahil nga nag-umpisa in the past, nanampalata tayo sa kay Kristo eh. Naman ngayong araw nito na matulaya tayo, kundi in the past naman. So continuing, work out your own salvation, meaning in the present and in the future. With fear and trembling, palagian to araw-araw hanggang sa katapusan. O Matthew 10:22, tradition, persevering to the end, you will be saved. Yun yung completion. Oh, napakaliwanag na, no? Matthew 10:22 and many verses in the Bible, Matthew 24:13, etc. So, wala dito napatunayan. Yung kanina sa John 10:29, John 17, yung sa 2 Timothy 2:13, puro yun ang katuparan nun, hindi yun dito sa lupa kasi walang sinabi sa lupa. Ang katuparan yan, nandyan sa Pahayag 7 na hindi na malilipol. Ang church dito sa lupa, hindi malilipol as an organization, as a group. No? Palagi talaga yung may susunod. Halimbawa, matay tayo sa resurrection natin. Mga anak natin na kasali sa iglesia, patuloy yan hanggang mga apo. Kahit mag-World War pa, 1, 2, 3, hindi yan malilipol hanggang sa pagbalik ni Kristo. Yun yung indestructibility of the church. Wala yan na sa individual salvation. Yung sinabi kasi walang salitang yan na soteryo o sozo, walang salita nakalakip dyan sa mga talata ni Brad Dino. Pinasok lang pinilit na para blapping, para kumari nandyan. Yung mga, kung tanga ka naman, di akala mo nandyan talaga. Kung wala kang alam sa Biblia, sa Greek at sa mga tenses. Pero kung alam mong Biblia, matatawa ka kasi wala yan eh. Wala namang once you will receive them, John 10:29. They are given them eternal life. Saan yung eternal life binigay dito sa lupa? Sana hindi ka na mamamatay din. Anong mangyari sa'yo? Marapture ka direct eh. Marami nag-claim dyan, marapture sila, di mamamatay. Namatay naman lahat eh. Tayo mga bunagin, pati kami, mga baptist kayo, kami mga katoliko, dadaan tayo sa libingan. So, hindi yan ibig sabihin ng eternal life. Ibinigay dito sa lupa. Saan ibinigay? Sa langit. Saan mababasa? Revelation 7. Sa pagkaliwanag yan. 10 up to sa baba. Up to 17. Doon sa langit na ibibigay ang buhay na walang hanggang. Hindi na sila malilipol doon. Hindi na sa gugutumod. Hindi na uhurin. At nandyan na sila sa hapan ng Diyos sa trono ng Diyos. Yun ang ibig sabihin na nasa kamay na sila ng Diyos. Hindi mo pala alam na dito sa lupa, paanan ito ng Diyos, hindi kamay ng Diyos, Matthew 5. Okay, so dyan natatapos ang unang pahayag ng ating negative, Brother Alvin Gitamundok ng Catholic. At syempre, dako tayo sa 7 minutes na pagtatanong ng ating affirmative. 7 minutes, bro. Tuloy lang, bro. Tanong. Okay, confirmatory din, no, kay Brother Alvin. Sabi mo dito sa gawa, no, ginamit ko kanina, gawa Hebreo chapter 9 gawa 2:21, no? Yung maliligtas na sinasabi, maliligtas. So sabi mo kanina, walang suso. So ayan, pinakita ko sa screen, dalawa po, sotesitay sa taas, sozo sa baba. So ayan, nakikitasabi mo, nagbabluffing ako. So dahil ko'y napatunayan ko nandyan po sa screen, ipipilit mo pa rin ba ang mali mong pagkaunawa? Yes or no? Sagot. No, kasi tamang pagkaunawa ko, kasi di mo alam paano paggamit yan sa Greek mo. Yan sa baba nga, by sozo, meaning ang root yan, galing yan yung sotesitay sa suso. Pero ang ginamit talaga sa talata, letra por letra, sotesitay. Saan galing yung sotesitay sa suso? Pero suso ba ginamit sa general word of salvation? Sotesitay will be saved. Next question. Okay, next question. Sabi mo kanina, walang suso dyan. So ngayon, inamin mo sa baba, may suso. Tama ba yung sagot mo na yon 100% Brad Alvin? Yes or no? Tama, kasi ang tanong ko sa iyo kanina, yung ginamit na Greek verb, action word, sotesitay. Yun ang nagamit sa talata. Hindi ginamit ang soso sa talata mismo. Walang kiryo soso, wala. Uno makiryo sotesitay. Kaya huwag kang magsinungaling. Ikaw nagsinungaling. Hindi ka nga
marunong gumamit din sa Greek mo. Gusto mong mag-blapping. Next question. Hirit dyan ang suso. Next question. Sabi mo kanina una, no, wala pong suso at sinabi mo nagbabluff pa ako at ngayon sinabi mo meron palang suso sa baba. So alin yung mali mong sagot? Yung una na sinabi mo walang suso o yung pangalawang sinabi mo yung suso? Alin doon? Yung una o yung huli? Puro tama yung mga sanagot Objection, ko. moderator. Puro tama. Okay, anong objection natin? Affirmative. Ang tanong ko sa kanya ay categorical, yung una o yung huli? Ina-analyze ko lang muna. Ito yung sa categorical, no? So, kay Bro Alvin, ganito bro, either sumagot ka ng categorical, meron tayong 10 seconds na diretso paliwanag bro, or magne-next question tayo, or magka-counter objection ka. So, anong gagawin mo bro Alvin? Counter objection ako, Badras. Sige, Kasi bro. affirmative naman ang sagot ko. Boss, yes, tama yung unang sagot ko. Tama din yung pangalawang sagot ko. Gusto niya i-contradict eh. Yes, yun. Tama yung dalawa. Okay. Categorical naman sagot ko. So, ganito yung decision natin. Yung sagot na both, actually, pinapayagan ko yan, bro Adino, sa akin, ha? So, yung sa paliwanag, since naputol si Alvin doon, 20 seconds sa yung vote, bro Alvin. Pasok, bro. Okay, maraming salamat, moderator. Tama yung unang sagot ko. Wala yung suso na talata mismo. Nandyan yan sa baba kasi hindi yan ginamit sa talato. Ang ibig sabihin sa Greek mo, ang root ng sotesitay na verb galing sa noun na suso. Pero ang ginamit ata, will be saved. Verbo lang yan. Hindi pwede na ginamit na will be saved. Pati salvation, ginamit pa sa talata. So ito ang nagsinungaling. Next question. Next question. Yung marunong paggamit yan. Sabi mo kanina, pinipilit kita, wala ka talagang may mabasa dyang suso. Sa una at pangalawa, mayroon na palang mabasang suso. Alin ang mali mong sagot doon? Yung una o yung huli? Wala nga akong mali. Categorical ha, wala akong mali. Yung unang sagot Hindi naman moderator sumagot, oh. Time stop. Sagot naman yun Time stop. Okay, ganito. I-object mo muna bro ha, para bro Dino. Yeah. Again, Yes, I think oh. nakukuha ko na yung objection mo. Another categorical, alin yung tama, yung ngayon, yung category, una o huli? Alin ang mali mong sagot? Yung una na sinabi mo, merong suso? O yung pangalawa na sinabi mo walang suso? Okay. Sapagkat, moderator, dalawa po, yung una o yung huli, ang sagot ni wala. Natural, magrereklamo ako, mag-object ako. Okay, so ang una or huli yung pagpipilian, di ba? So bro Alvin, counter objection, pwede kang... Ang counter objection ko, Mr. Sige. Moderator, categorical din ang sagot ko kasi sabi ko, puro tama yung sagot ko, walang mali doon, so walang contradiction. Okay. Kaso pinutol na yan, mapapaliwanag ko sana ko. So both pa rin yun, tama. Okay. So bro Alvin, ganito bro. Dito sa ating categorical bro, kung both yung sagot natin, pwede nating sagutin ng both tapos sunod yung paliwanag ba, hindi yung paliwanag konti tapos yung both tapos paliwanag. So yun yung ating rules kung both yung ating isasagot. Pero kung wala doon ang sagot mo bro sa categorical, meron tayong bagong rule dito bro na pwede kang magpaliwanag 10 seconds lang diretsong paliwanag. So yan yung pinakasagot mo. Ngayon, gusto ko lang i-confirm yung sagot mo, bro. Tama ba na? Ulitin ko muna lang, moderator, para po magkarugtong. Okay, wait lang, bro, ha? Dito na ako sa sagot. Wait lang, bro. Kasi nag-explain na ako. So, tinatanong ko si Brother Alvin, kina-confirm ko lang kung yung sagot ba niya ay both. Tama? Yes, both ay tama. Walang mali. Okay, so both. So bigyan kita ng 20 seconds sa pagsagot sa both mo doon sa categorical ni Dino. Pasok mo yung sagot mo, bro. 20 seconds. Okay, maraming salamat, Madras. Both ay tama sa sagot ko kasi unang sagot ko walang suso na ginamit sa talata mismo.
Andun yan sa baba, hindi ginamit sa talata kasi ang root na pinanggalingan ng sortesita ay so. Yung so hindi gamit sa talata. So tawa yun naman yung sagot ko pangalawa. Sortesita lang talagang ginamit letra po. Next question. So ikaw ngayon nagsinungaling dalawang Next beses. question. Mayroon ka ba sa lahat ng talata mong ginamit? Mayroon ka bang mababasa letra por letra? Nawawala ang kaligtasan? Mayroon o wala? Moderator, objection muna. Time stop, time stop. Okay, anong objection natin? Mr. Moderator, matagal naman tayong debater. Ang negative, wala naman ako ditong pinapatayan. Kahit sa tindig, wala kong sinabing ganyan. So, Mr. Moderator, isawayin mo siya na out of topic yung question na. Ako nagtuloy ditong burden of proof, naging affirmative. Okay, okay. So, counter objection, bro, Dino, bro. Yeah, counter objection, yung ano kasi moderator, yung paksa kasi one save, always save, siya yung negative. So therefore, dahil tinutulan niya daw pong tindigo, kanina sabi niya negative side, therefore tatanungin ko siya sa lahat ng mga talata mo. O, confirmatory, sa lahat ng mga talata mo, mayroon bang mababasa doon, letra por letra, nawawala ang kaligtasan? Mayroon o wala? Okay, Pasok okay. yan. So, ganito. Bro Alvin, kinukuha ko itong valid question na. However, ay babalik ko din sa iyo to eh. Either sumagot ka ng 20 seconds, bro, meron or wala, or 10 seconds, diretso ka paliwanag, at yan na yung pinakasagot mo, or mag-next question tayo. So, anong gagawin mo, bro? Alvin. Ito moderator, si first cross pa kasi nga to, di naman to natal moderator na cross sa amin eh. Yes, Kaya nga bro. Yes, punto bro. ko moderator, makikabadras, wala kong natag na ganyan badras. Dapat siya, as a debater, magtatanong siya doon sa latag ko sa negative, kaya first cross pa niya. Okay, okay. Oo. Okay. Yan Nag-gets ang ko na. punto ko, badras. Nakuha ko na. Okay. First cross So, pa bro, by the way, i-inform ko muna. Meron kasing akong rule dito, bro, na kung tinatanggi ng ating sumasagot, basahin ko dito sa rule natin, ha. Sa rule number 5 natin, sa first stand, doon lang dapat magtanong sa inilatag na katunggalin. At kung Yes, tinatanggi niya ay automatic next question yan. At sa rebuttal, doon na pwedeng itanong ang lahat. So, in the next Sige. question ko muna to, bro, Dino. Thank you, thank you. Sige. Okay, sunod na tanong. Sabi mo, ang eternal life ibibigay yan sa kabilang buhay, hindi binibigay sa taong buhay. So itong aking tanong, meron bang mababasa sa Biblia na kinausap ni Juan? Meron kayong buhay na walang hanggan? Meron bang mababasang ganon? Yes or no? Yes, pero hindi sinabi mayroong buhay dito sa lupa. Objection, At, moderator. Time stop. Categorical po ulit. Langit. Okay, time stop muna, ha. So, categorical ulit ito, yung yes or no. Nag-affirmative naman ako, guys. I have answered categorically. Yes, bro. So, ganito, bro. Sagutin natin, yes or no, bro. Anong sagot mo doon, bro? Yes, ang buhay na walang Yes. hanggan. Hindi sinabi ni Juan na dito sa lupa. Yes. Okay. Meron na buhay na walang hanggan sa langit. Yan ang mabasa sa Bible. I think okay na yun. Apa. Tuloy ka sa tanong mo, bro. 2 minutes and 46 seconds. Okay, ito, sabi po dito, these things I have written unto you that believe on the name of the Son of God, that you may know that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God. So itong tanong ko sa iyo, yon bang sinulatan ni Juan, no? Na mayroon kayong buhay na walang hanggan. Mga patay ba yung sinulatan niya o buhay? Sagot, buhay. Pero ang ibig sabihin ni Juan, yun ang ibig sabihin ni Pedro sa unang Pedro 1:5. Meron tayong buhay na walang hanggan, mamana sa langit. Hindi sinabi dito sa lupa kasi mamamatay pa lahat. Si Pedro nga namatay, si Pablo, ikaw pa. Marapture ka, hindi ka mamamatay, diretso ka ng langit. Huwag kang magsinungaling. Next question. Next question, dahil sabi mo ay buhay, no? So sa makatwid, merong buhay na sinasabihan si Juan
sa lupa na meron kayong buhay na walang hanggan? Tama ba si Juan o sinungaling si Juan? Tama si Juan, pero ang pagtanggap natin dyan sa buhay na walang hanggan, hindi dito sa lupa kasi mamamatay tayo. Sabi ni Pedro, sa langit pa yan. Unang Pedro 1:5, "We are being protected by the power of the true faith for salvation, ready to rebuild in the last time in heaven." Sa langit yan, kept in heaven for you, hindi kept on earth. Magkaliwanag yun. Next question. Okay, next question. Dito sa sinabi ni Juan, may sinabi ba dito si Juan na langit litra por litra o wala? Sagot, ang unang Juan 5:11 hanggang Objection, 12, moderator. wala letra po letra. Patapusin mo na ako. Saglit lang, categorical eh. Okay. Kategorikal naman sagot ko, wala dyan sa talata. Hindi. Okay, wait lang, Objection wait mo na, lang. moderator. Objection mo na, bro Dino. Anong objection, bro? Oh, hindi ka lang Moderator, no? Ilang beses naman sinabi na ayon po sa rules natin, ang tagal na natin dito sa Russia TV, unahin muna yung categorical bago magpaliwanag. Kay Brad Alvin, una paliwanag bago categorical eh. Tapos sabi, sumagot daw. Okay, okay. So ano nga yung categorical mo, bro Dino? Para maano ko? Oo. Yes, Meron ba? Kasi pinagigiit niya, sa langit daw po daw itong meron. So itong aking tanong, ayon sa talata sa Juan 5:13, no, na iginigiit mo, meron bang nakalagay diyan letra por letra na salitang langit o wala? Meron or wala. So, bro Alvin, anong sagot mo dun sa categorical? Magka-counter object ka or magpapaliwanag ka agad ng 10 seconds? Cancel objection, moderator. Sige, bro. Kasi batay mo na sa talata, nag-quote mo na ako ng talata. Ang sagot ko na categorical, sa talata nga wala, pero nandun Okay. sa Revelation sa eternal life sa langit. Okay. So, bro, Categorical din yung sagot ko. So, bro, Baliktadin mo yun. Yes, bro Categorical Alvin. talaga yun. Yes, bro Alvin. So, ganito, bro. Talagang nagiging technical tayo dito, bro. Ang rules talaga natin, sumagot ng categorical muna, yung wala na sinagot mo, tapos yung paliwanag, bro, ba? So, ganun tayo. So, since confirm naman, di ba, na wala ang sagot mo, bro Alvin. Yes. Wala. dito 20 sa seconds, talata, bro. Step 5. Proceed ka sa paliwanag mo, bakit wala? Sige. Bakit wala? Kasi sa Notigas sa Matthew 19 o Mark 10, puro doon sa langit pa ang buhay na walang hanggang, sabi ni Kristo. So si Juan at si Pedro, sa kay Kristo susunod, unang Pedro 1:5. Hindi kang interpret mo kay Juan dito sa lupa. Wala dito sa lupa kasi mamamatay ka nga. Ano, hindi ka mamamatay? Sino ka dito para hindi ka Next mamamatay? question. Next question. Bernardino, saan ka na? Okay. Sige, thank you. Nakamute pala. Okay. So, dahil sabi mo kanina sa Juan kita tinatanong at sabi mo sa langit pa yan. At sinabi mo wala palang salitang langit dyan. Nako-confirm po sa moderator. So, sa makatwid, ipipilit mo pa rin, Brother Alvin, kahit wala namang langit yan, ipipilit mo pa rin? Yes or no? Yes, ipipilit ko pa rin kasi hindi naman ang 1 John 5:11 na buong Biblia. Para maintindihan nga natin, si Kristo ang mag-interpret sa 1 John 5:11. Sa Matthew 19, Mark 10, at sa Lucas 19, Lucas 18, puro yan sa langit. Unang Pedro 5 langit. Walang Okay. lupa. Okay, time na, bro. So, dyan natatapos ang first stage ng ating debate. Shoutout muna sa halos 30 natin na live viewers dyan at lumalaki pa. Shoutout kay Aladin Gregorio. Congrats, bro Dino. Sabi naman ni Noel Perfecto, Suzu versus Soteria, verb versus noun. Talo na naman ang Baptist. Shoutout din kay Rioel Cario Celebran. Ang suso, sensitive yan word yan dito sa Bisaya. Shoutout pala, yung nakalimutan ko si yung nagbigay na naman ng star, si Michael Ampinos. And malaking shoutout sa iyo, bro. Maraming salamat sa pagbibigay ng star. Siguro nasisyahan siya sa debate natin, no? So, malaking shoutout sa iyo, bro. At si Jim Bulig, puro objection si Tuk. Ayan. Shoutout din kay Rocky Tulog. Galing ng mga speaker pero mga magulang parental guidance lang po. Ang pinag-uusapan po dito ay medyo masilan.
tungkol po sa suso. Mahilig po sila sa suso. Pa-shoutout po. Shoutout din kay Nelson. Hahaha, pinatulan ang dinosaur. Okay? Ayan. So, sabi ni Kablao, si Dinong di na nadadala. Hahaha. Okay, so dako tayo sa rebuttal. Brother Dino ng Baptist. Your time start now. Ayan. So ayan po mga kapatid, no, sa huling tanong po natin, sa Juan 5, nahaunang Juan 5:13, nasabi doon, meron kayong buhay na walang hanggan. So tinanong po natin si Brad Alvin, meron bang tao, kasi daw sa langit lamang daw ito tatanggapin. No? Which is mali po yung pagkaunawa ni Brad Alvin. So kinonfirma po natin, meron ba talagang nakalagay dyan, Brad Alvin, na sa langit tatanggapin? Ayon po sa Juan, nahaunang Juan 5:13, na meron kayong buhay na walang hanggan, na ito ang katiyakan, na meron kayong buhay na walang hanggan. So meron bang nakalagay? Wala daw. So dahil sinagot mo'y wala, tinanong kita ulit. So sa makatuwid, dahil wala pala dyan, sabi mo tatanggapin sa langit, ipipilit mo pa rin ba yung sagot mo kahit wala? Yes or no? Aba yes, o kita mo na ang kulit mo. Ipipilit mo kahit mali. Naku, Brad Alvin. Ngayon po sabi niya sa langit, tingnan nga po ba natin dito sa 1 Peter 1:5, ano bang sinasabi? No? Na sa kapangyarihan ng Diyos na iningatan sa pamagitan ng pananampalataya, sa ikaliligtas na nahanda upang ihayag sa huling panahon. Ano po ang tinutukoy po dito mga kapatid? Physical, Brad. Nagkakamali ka na naman eh. Bakit? Kasi mga ligtas po yung tunay na pag sa iglesia, ligtas po yan. Ito pag sa iglesia, Brad Alvin, ligtas po yan. Hinirang nga bayan na nasa pangangalat sa Punto, Galacia, Cappadocia, Asia at Bithynia. So sa makatuwid, ano ba hindi ba yung iglesia? Iglesia yan. Tamo, nagkamali ka na naman. Nagkamali ka. Ayon sa paunang kalaman ng Diyos na Ama sa pagbabanal ng Espiritu upang magsitalima ng awisikan ng dugo ni Jesucristo sa biyaya, kapayapaan nawang sa inyo'y sumagana. Kita mo, blessed na nga sila. Malit. Yun sinasabi ko sa'yo, kumukuha ka ng talata, kumukuha ka ng talata na hindi po nauunawa. Ito, sa isang manang dinasira at walang dungis at hindi kukupas na inilaan sa langit para sa inyo. Ano yung dinasisira, Brad? Yan yung gantimpala, reward po yan ng mga ligtas. Mali ka na naman, Brad Alvin. Mo? Ngayon, ang dami po ba nating naipuntos kay Brad Alvin? Dami. Marami. Doon po kanina sa ginamit po natin mga kapatid, no? Sa patunay po natin, no? Tinanong po natin, sa lahat ng talata mo, Brad Alvin, kasi ako yung affirmatibo, ikaw ang negatibo, tutol ka. Meron ka bang mababasa, letra por letra, no? Nawawala ang kaligtasan. Meron o wala? Hindi makasagot si Brad Alvin, nag-object eh. Sa makatuwid, yun yung sana yung pinaka-foundation, no? Sa mga tinitindigan mo, Brad Alvin, no? Kasi negative ka, tindigan mong negative. Kasi ako, affirmative. Hindi mo nasagot. Wala ka, may napuntos. Pangalawa, wala pong rebuttal, wala pong refutation. Tandaan natin, ano ba ang trabaho ng negative? Malian po yung itinindig, no? ng affirmative. Wala yung 3-4 poste, ano pa rin naka-high pa rin ngayon Kumakaway pa rin, Brad Alvin. Wala pong refutation. Hindi po nasira. Ito, ulitin ko. Papatunayan ni Brad Alvin, kasi ang tindig ko, hindi malilipol. Papatunayan ni Brad Alvin, malilipol. Pangalawa, hindi maiwala. Yung tindig ko, pamalian ni Brad Alvin, maiwala.
Ito naman sa akin, mananatili. Ito naman kay Brad Alvin, hindi mananatili. Number 4, may katiyakan sa kaligtasan. Patunayan naman ni Brad Alvin, walang katiyakan sa kaligtasan. Wala eh. Kumakaway pa rin yung bandila eh. Yun yung sinasabi ko kanina mga kapatid, no? Hanggang matapos po ito, nakatayo pa rin yung ating bandila, no? Kaya, sino ba yung sabi kanina na masilan yung suso? Mahilig talaga si Brad Alvin sa suso eh. Kaya po mga kapatid, no? Nakita niyo ba sa screen kanina? Yung sa Gawa chapter 2 verse 21, ate babasahin nga po natin. Kailangan yung patutsada ni Brad Alvin kanina, nakala mo siya lang yung may alam. Eto. Acts 2:21. Tingnan po ninyo mga kapatid. Acts 2:21. And it shall come, sabi po dito, no? Tama, 2:21. And it shall come to pass that whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Ano shall be saved? Sinong tumawag daw sa Panginoon ay maliligtas. So, nasa Greek ho ba yung suso? Sabi niya wala, meron nga eh. Sa baba ng suti-sitay. Sabi mo wala, ay nagkontrahan yung sagot mo. So, alin ba talaga, Brad Alvin? Alin yung mali mong sagot? Yung una na sinabi mo, walang suso, o yung pangalawa, mayroong suso. Sabi niya, both. Okay, tamo, both yung mali mo ngayon? Brad Alvin? Dalawa na ngayon yung mali mo, both pa. Lahat mali ng sagot mo. So ngayon, sabi ko, ipipilit mo pa rin ba ang mali mong unawa? Yes or no? Abay, no daw. Okay, tamo, ititigil mo na ulit yung mali mong unawa. Hindi pa makasagot ng categorical, ilang beses pa talaga ulitin. At di pa talaga sasagot ng ayon po sa rules mga kapatid. Ang laking problema dito, Brad Alvin. Gumawa ka ng sarili mong tindig as negative, hindi mo na isira yung tindig po ng affirmative. Ngayon, mag-rebut ka na sa pangalawa. Wala. Tapos na yung una, pangalawa na naman tayo. No? Sabi ko sa kanya, sa makatuwid, sabi niya, wala namang buhay, hindi pa matanggap yung buhay na walang hanggan ng mga taong buhay. Kundi, no, nung doon na sa langit tatanggap, sabi ko, so meron nang mababasa sa Biblia na sinabi ni Juan sa mga buhay, meron ba kayong buhay na walang hanggan? Meron o wala? Abay, meron na. Meron na. Mali ka na naman, Brad Alvin. Bakit? Ano ho ba ang sinabi ni Juan dun sa mga buhay? Pakinggan nyo mga kapatid. No? Nahaunang Juan 5:13-14. Isinulat ko ang mga ito sa inyo na sumasampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos upang malaman ninyo na kayo'y may buhay na walang hanggan at ito ang katiyakang taglay natin. Taglay na nga Brad Alvin, taglay. Ayaw mo pa. Ano bang ibig sabihin ng taglay? Taglay. Buhay na walang hanggan. Ito ang katiyakang taglay natin sa Kanya. Kung ano mang ihihilingin natin ayon sa kalooban, pinakikinggan niya tayo. Yan sinasabi ko sa iyo, Brad Alvin, mali yung pagkaunawa mo. Bakit? Kasi mga kapatid, wala talaga siyang naitayo ngayong gabi. Wala siyang may naitayo talaga. Ang dami pa, mga litra por litra ang mahilig sa litra por litra. So, hinanapan natin din ng litra por litra. Wala. So, sabi niya sa atin, mayroon bang mababasa litra por litra na usas? Abay, sabi ko na mayroon. Bakit? Mayroon naman talaga. Papatunayan ko na ang once save, always save ay biblical. Mayroon bang mababasa? Mayroon. No? Hebrews chapter 9:28, Acts 2:21, Philippians 2:12, Ephesians 2:8-9. Aba, meron ba? Once save, always save ay meron. Biblical nga Buong Biblia. Kaya, Brad Alvin, no? Bago-baguhin mo na yung style mo. Medyo laos na kunti. No? Ayusin natin. Ayan. Kaya mga kaibigan at kapatid, no? Una, ang dami po nating naipuntos kay Brad Alvin. Kung sa part niya po, itinanong niya sa atin, wala pong may naipuntos kahit isa. No? Wala po. Yung ating poste, 4 na poste,
nakatayo pa rin hanggang ngayon. No? Hindi po natutulan na ang tunay na tupa ni Kristo, no, ay hindi malilipol at hindi may wala at mananatili pong kaligtasan at may katiyakan sa kaligtasan. At sabi niya pa kanina, yung English doon daw sa Matthew 16:18, korporasyon daw yung sinasabi doon. Oy, katawan ni Kristong tinutukoy doon, Brad Alvin. Nagkamali ka, katawan ni Kristong tinutukoy doon. Na yung katawan ay binubuo po ng mga mananampalataya na mga ligtas. Meron ho ba tayong mababasa ho dito? Babasa naman tayo, Brad Alvin. No? 1 Corinthians chapter 12 verse 13. Ano ho bang nakalagay po dito? 1 Corinthians chapter 12 verse 13. Ito, babasa tayo. 1 Corinthians 12:13. Hindi daw yon korporasyon, hindi daw ligtas yon. Ang tinutukoy korporasyon. For by one Spirit are we all baptized into one body. Whether we be Jews or Gentiles, whether we bond or free, and having all meat to drink into one Spirit. Ano ba yung one body? Ano ba yung one body, Brad Alvin? Tingnan din natin sa Greek ulit. Sige, dito tayo sa Greek, Brad Alvin. Sabi po dito mga kapatid sa Greek, yung one body, ano bang body? Soma, na ang definition by body, flesh, the body of the church. Sabi po dito, at ang origin from suso. Ligtas, okay. Okay, so dyan natatapos ang rebuttal ng ating affirmative. Dako naman tayo sa second cross ng ating negative, Brother Alvin. Unang tanong ko sa iyo, Brad, Dino Diaz ng Baptist. Yes, alam mo ba na sa Biblia may letra po letra mababasa na may naligtas tapos after sa naligtas nalipol pa rin? Kasi sabi mo hindi na malilipol eh. Alam mo yan o hindi? Yes or no? Categorical. Wala pong ganon. No? Wala pong ganong nasusulat sa Biblia. Naligtas, malilipol. Wala pong ganon. Sabi po ng Panginoon, ang kaligtasang aking ibibigay, mananatili magpakailanman. Kaya mali po yan, Brother Alvin. Yung kaligtasan po ng kaluluwa, naaral po namin once save, always save. Wala pong naligtas at malilipoy. Wala pong ganon. Next question. Kasi sabi mo wala. Nabasa mo ba ang Judas 1:5? Yes or no? Yes, nabasa ko. Judas 1:5. Ano yung tanong mo ron? Sige, next question natin. So ano ang letra po letra doon? Di ba may naligtas doon? Tapos pagkatapos ng naligtas, nalipol pa rin? Nabasa mo yun doon sa Judas 1:5? Hindi mo pala alam. Yes or no? Paki-clarify po. Medyo dilema ang tanong. Time stop mo na. Dilema talaga. Time Sige, stop. Next ulitin question, ko lang moderator. ang tanong. Dilema ang tanong. Hindi, ulitin ko lang ang tanong, moderator. Okay. Kasi sinabi mo, nabasa mo ang Jude 1:5. Kaya ang sunod na follow-up question ko, very categorical, plain and simple. Yes or no? Nabasa mo pala, di ba, nandoon yung letra po letra, may naligtas yung buong Israel. Tapos pagkatapos yung mga naligtas, nalipol pa rin. So ngayon, yes or no? Meron pala, letra po letra. Itong aking sagot to, that is fallacy of assumptions. Yung nag-a-assume ka meron pero walang po. Bakit po? Pero moderator, Sabi po dito, time stop. Time stop mo na, Bro Dino. Okay, objection mo na, Bro Alvin. Ayun, moderator, kung naman magre-reklamo kasi walang categorical napakaliwanag categorical, yes or no, Okay. categorical, inulit-ulit ko. Okay, Tapos okay. walang yes or no. Tapos inatake Okay, ko yung okay. question ko na palasyos daw. Okay. So, ganito. Ang objection ni Alvin, yung yes or no na categorical, Bro Dino. So, sasagot ka sa yes or no, bro. Magpapaliwanag ka ng 10 seconds or next question or moderator, no, tulad po na sinasabi ko, paliwanag po, no? Tulad po na sinabi ko, that is fallacy of assumptions. Bakit po? 10 Una, seconds yan, bro. Sige. hindi po ito kaligtasan ng kaluluwa. Laman pong Sir, tinutukoy, moderator, ihipto. Kasi ang Mali. categorical wala eh. Time stop. Bro Alvin, ang ginagamit niya ngayon, bro, yung sa 10 seconds, bro, na sagot diretso, bro. Okay, so proceed ka, bro. Yun na yung pinakasagot niya, bro. Proceed, bro.
So walang categorical, Mr. Moderator. So basahin ko lang ha, tapos Yes, magtatanong bro. ako. Sa 10 seconds lang yan, diretso. Sige. Okay, Jude 1:5. Yun ang nasa kong ipaalala sa inyo. Ibig sabihin sa atin ngayon sa bagong tipan, sa mga Kristiyano, bagamat nalalaman yung maigi ang lahat ng mga bagay na nang maigtas ng Panginoon, ang buong bayan sa lupain ng ito ay nilipol niya pagkatapos. O, may iba palang naligtas ang buong bayan, tapos nilipol pagkatapos. Ngayon, sino nagsisungaling? Si Judas o ikaw? Kategorikal. Ikaw. Saan sa dalawa? Si Judas o Ito, ikaw? wala. Fallacy of assumptions, moderator. Mr. Una, Moderator, objection. Time start ulit. Okay. Bro Alvin, anong objection ulit, bro? Objection ko, moderator, this is a choice question. Papilin ko siya, batay dito, sino sa dalawa, si Judas Apostol ba nagsisinungaling? O siya, ang sagot niya ako. Wala dun sa choice, Okay, Mr. okay. Moderator. So, hindi na sinagot ng erase Okay. yung sagot So, niya at hindi categorical. Okay, so gusto ko lang i-confirm ulit, bro Alvin, ang pagpipilian, sino ang nagsisinungaling? Si Judas, Si Judas ba o si Dino? o si Dino? Si Dino. Ayan. So, bro Dino, meron kang counter-objection? Ready ka nang sumagot or magpapaliwanag yes, ka ito po. agad? counter-objection. Sige, bro. Ito pong counter-objection, moderator. That is fallacy of assumptions. Unang-una, wala po si Judas na sinabing ganon na nagsisinungaling at ako hindi rin nagsisinungaling. Sadyang mali po ang kanyang pagkaunawa sa talata at pinapaamin yung hindi nasusulat sa talata. Okay. So, ganito, bro. Doon sa tanong niya, bro, that is valid question actually. At hindi ako judge kung nagsisinungaling si Alvin or hindi. However, dito talaga tayo sa categorical, bro. Pero kung wala doon sa categorical, bro, pwede naman yan sa 10 seconds ipaliwanag mo lang kung bakit hindi mo nasasagot yung categorical. So, anong pipiliin mo doon, bro? Paliwanag po. Okay, 10 seconds, bro. Una, hindi po kaligtasan po ng kaluluwa ang tinutukoy tulad po ng pagtuturo po ng tawag ito, one save, always save. Ang tinuturo po dito, survivor, Brother Alvin, na isurvive po sila, Next kinuha question. sila sa bayan ng Ehipto. Mr. Moderator, patay dito sa una 5, sinabi niya hindi daw sa kaligtasan. Kaya Dino, nagsisinungaling ba or no na mayroong mababasa dito hindi sa kaligtasan ang paglipol? Ibig sabihin yung nalipol, nagtas pa rin yun? Yes or no? No, hindi po ako nagsisinungaling. Nagsasabi po ako ng totoo na mali yung pagkaunawa mo sa talata, Brad Alvin. Yun po ay na-survive po sila mula sa bayan ng Ehipto sa pagpapahirap po sa kanila. Alam mo ba ang cross-reference niyan? 1 Corinthians chapter 10 verse 1, 2, 3. Kaya mali pong pagkaunawa mo ang bayan ng Ehipto. Malakias chapter 4 Next verse question. 4. Basahin mo, Brad Alvin. Next question. Sabi mo no. So, ibig sabihin, ito nalipol para sa'yo, ligtas pa rin kahit nalipol na. Nasa kabilang buhay na, pinatay ng Diyos. Ligtas pa rin para sa'yo. Yes or no? Uhin natin. Ligtas pa rin. Yes or no? Yes or no? Objection, Siguro moderator. Time stop. Okay. Objection natin, Hindi pa nga bro. nagsagot ng kategorical. Wait lang, bro, Eh, Alvin. makinig ko sa akin. Objection mo Mga na yan. tanong mo, puro palasi. Wait lang. Huwag kang mag-usap. Ha. Bro Dino, pakidirekta sa objection ba? Yes po. Moderator, no, ang ano ko magpapaliwanag dahil pala si lahat yung tanong. Nag-a-assume siya naman ligtas Okay, daw, wala okay. namang ganon. Okay. So, sa 10 seconds ka sasagot, bro. Okay po. Teka muna, moderator. Counter-objection muna. Okay, bro. Mag-counter objection ka. Sige. Relax lang tayo. Counter-objection ko, Mr. Moderator, kasi nagsabi na siya na no. So, ibig sabihin na ay nalipol na, pinatay ng Diyos, magkabalang buhay na, namatay na, nalipol na. Para sa kanya, din pala. Okay. So, bakit na pala siya, moderator? Okay. Roll out na baligyan. Tapos Sige. no? So, tama, bro. Actually, valid ang question. However, nagsabi na si Brother Dino na sasagot daw siya doon sa 10 seconds. Ngayon, ang 10 seconds na sagot ni Dino kasi
anything dyan. So bro Dino, bibigyan kita ng 10 seconds sa pagsagot mo bro ha. So pasok bro, 10 seconds. Okay, thank you so much. No, unang-una moderator, mali yung pagkaunawa niya sa talata. Yung pag-survive po sa kanila physically, kinonvert niya spiritual yung salvation. Kaya Next mali question. kung pagkaunawa Next ni question. Brad Alvin. Next question. Bro Ikaw muna, Alvin. Mr. Moderator. Meron akong linawin dito, Mr. Moderator. Yes I'd bro. like to address to. Ayan. Yes. Kasi, maliwanag dito, lahat tayo saksi dito, pati pa Mr. Moderator, naghukom ka na valid yung tanong. Siya palagi palasyos sa palasyos. Paano yung Moderator mabigyan ng disiplina kung palaging ganyan? Ganyan siya sa mga kaibang kadebate na, hindi lang sa akin ngayon dapat Moderator talaga, ikaw ang magpuklama, hindi siya pwede magsabi ng palasyos. Parang ginagawa niyang habit na yan kung hindi siya makasagot, palasyos agad. Valid niya Paano naging palasyos ang Moderator? Sabi, valid. Moderator, paki-roll out po. Huwag Bro, siya magsabi ganito. ng palasyos. Yes bro. Ganito ang ano natin dyan bro. Yung rules ko kasi bro, tsaka actually hindi ito DevCon, sarili ko to. Meron kasing pag hindi sinasagot ang categorical bro, merong 10 seconds. Doon sa 10 seconds bro, pwede kang magsalita dyan kahit kahit magsinungaling or hindi yung sumasagot. O wala akong pakialam dyan. So kung para sa kanya malicious, nasa Ito, Moderator, na yun. yung objection ng tinutukoy, kung hindi yung sagot niya. Yes, tama nga yan. Yung Tama. objection- Yes bro, tama nga. Yung objection ba niya, Moderator ba, i-overrule mo pag naghukom ka na valid question yun, so i-rule out mo na yung Yes, bro. objection na palasyos yung tanong ko kasi valid na. Yes, Hindi bro. naman ako nagre-refer sa sagot niya Kahit No. na sabihin niya, Okay, sinungaling bro. ako sa sagot ko, Okay, wala din ako pakialam dyan. Ang sa Okay, akin bro. yung objection niya sa Moderator. Okay bro. So ganito kasi bro. Kanina nag-object siya kasi sasagot daw siya ng 10 seconds. Hindi siya sasagot doon sa categorical mo. Ngayon, doon sa sinasabi na malicious, yung objection kasi niya patungkol doon sa 10 seconds na pagsagot lang niya ba. So ngayon, kinakonfirm ko na yung tanong mo, valid talaga yan. However, sasagot si Dino ng 10 seconds lang. At yung sagot niya, merong paliwanag doon. So, ganun tayo lagi bro, dito bro. Ngayon, pwede mo namang explain yan mamaya siguro. However, tuloy-tuloy tayo. So, bro, 2 minutes and 56 seconds bro. Pasok ko yung tanong mo bro. Sunod na tanong, Badino. Nababasa mo ba sa Biblia, letra po letra, na may nakatanggap na ng biyaya ng Diyos sa langit, ng Holy Spirit, tapos tumalikod pa rin? Ibig sabihin, hindi naligtas? Alam mo ba yun na talata? Yes or no? Yes. Yes or no? Alam mo yun? Hindi. Wala pong gano'n. Magpapaliwanag pa ako ng 10 seconds dahil wala pong gano'n sa langit. Okay, 10 Nakatalikod seconds. pa sa langit. Okay, wala pong gano'n sa langit. Wala pong may tumalikod sa langit na ligtas at tumanggap ng biyaya. Kaya mali naman pag-unawa mo, Next Bro Alvin. question. Next question. Teka muna, Mr. Moderator. Time stop, time stop, Mr. time stop. Moderator. Time stop. Okay bro. Anong objection bro? Kasi pinipilit ng director na sabi ko sa langit daw. Hindi, ang sinabi ko, nakatanggap na ng biyaya mula sa langit, ng Holy Spirit na mula sa langit. Hindi ko sinabi na yung taong yun nandoon na sa langit. Minamali na moderator yung tanong ko, kaya mag-object ako, huwag niyang ganyanin moderator. Okay. Nilihis niya Okay. So bro Alvin, pakiulit na lang yung tanong mo bro. Ulit na lang. Tapos, sige, ulitin ko yung tanong. isagot natin ulit kay Brother Dino. Sige. Pasok bro. So, Bradino, yes or no, categorical, alam mo ba na sa Biblia merong letra po letra na marami na yung naligtas na katanggap ng biyaya ng Diyos mula sa langit, grasya, biyaya, tapos Holy Spirit mula sa langit, nakatanggap na, tapos tumalikod pa rin, ibig sabihin hindi ligtas. Alam mo yun na may talata na ganun sa Biblia, letra po letra, yes or no? Palasi ulit, magpapaliwanag ako ng 10 seconds. Objection moderator. Time stop. Moderator. Okay. Anong objection mo bro Alvin? Sige bro. Naka-post naman.
ito nga ang punto ko, moderator, kasi pinapalagi niyang habit na ngayon na papaliwanag daw 10 seconds, tapos siya ang mag-qualify kung Palacios. Okay. So wala ka ng karapatan, moderator, magsabi ng valid or invalid. Ang tanong ko, kasi inunahan na tayong dalawang moderator na Okay. Palacios. Okay. Tapos Palacios, sa 10 seconds siya sasagot. Tapos Okay. ang third moderator, Okay, nagigets ko. So, ganito. Bro Dino, nagiging technical tayo dito, bro. Pag pag i-object mo na lang tapos 10 seconds, yes. Sige. bawal ka talagang Yes. magsalita ng first statement Huwag na magsalita. policy na Order gano'n sa ba? akin. O, doon mo na lang siya Sige. ilagay doon sa 10 seconds mo. Okay. So mag-counter muna ako. Okay. So, counter. Sige, bro. Ang counter ko, moderator. Bakit po ako sinabi kong fallacy? Nag-assume na naman siya na mayroon doon na ligtas na tumalikod. Wala pong ganun sa talata, Bro Alvin. Pinagsisinungalingan Okay. mong Biblia. Okay, roll bro. out na moderator. Wait lang, bro. Dino, nagpapaliwanag. Huwag kayong magpaliwanag sa objection nyo, bro. Ganito, pag mag-object kayo, doon lang sa doon lang tayo sa objection. So, wala naman yang I think doon ka magsasagot sa 10 seconds. So, bigyan na lang kita, bro, ng 10 seconds dahil hindi mo sinasagot yung sa categorical. Any reason naman dyan. Bro Dino, 10 seconds, time start. Okay. Fallacious po ang tanong niya na nag-a-assume siya na mayroon Huwag ba kang daw na magdeklara. tumanggap na ligtas, Moderator, na roll out. tumaliko daw. Objection. Wala pong ganong nakasulat Time po stop, sa time Biblia. stop. Bro Alvin. Palacios na naman, na-roll out na nga eh. Okay, Bro Alvin, ganito, bro. Intensif paliwanag ko yan Oh, ganito, bro. Paliwanag kasi niya yan, bro. Kaya hindi niya sinasagot ang tanong ba. So yun yung 10 seconds natin na rule na kung hindi mo masasagot ang categorical, pwede kang magpaliwanag ng 10 seconds at lahat ng sasabihin mo sa 10 seconds, yan na yung pinakasagot mo doon. So yun yung rules natin, ha. I think bago kasi si Bro Alvin sa bagong rules natin at sa DevCon kasi at saka sa PDA na na din yan, nagawa na din yan. So bro, tuloy tayo sa pagtatanong, Bro Alvin. Pasok mo yung tanong mo, bro. Sige, ang tanong ko, Mr. Moderator, Badino, basa muna ako sa premise, tapos itatanong ko. Sinabi dito sa pagkatungkol sa mga minsang naliwanagan na at nakalasap na ng kaloob ng kalangitan at nakabahagi na ng Espiritu Santo at nakalasap na ng mabuting salita ng Diyos at na makapangyarihan ng panahong darating at sa kanahiwalay sa Diyos ay di maring baguhin silang muli sa pagsisisi. Yamang kanilang ipinapangakong muli na ganang kanilang sayang anak ng Diyos at inilagay na muli siya sa hayag na kahiyan. Ayun ang tanong ko sa iyo, Dadino. Ito ngayon na inilagay nila sa kakahiyan ng anak ng Diyos, ligtas pa ba ito? Yes or no? Ligtas. Ligtas yan kung tunay talagang ligtas. Ito, ulitin ko. Ligtas talaga kung tunay na ligtas. Bakit? Wala kang mababasa dito litra por litra, nawawala ang kaligtasan na tinanggap nilang preserve. Naubuhay, nawala. Wala kang may mababasa. Bakit po? Balikan mong konteksto verse 1. Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us Next go question. not to perfection, not laying again. Next question, Okay. Dadino. Last 1 minute. Itong sa talatang 6, pagkatapos na natanggap nila sa 4 o 5 ang kapangyarihan ng Diyos at ang Espiritu Santo at ang biyaya mula sa langit, tapos ang 6, ang konklusyon ni San Pablo, na hiwalay sa Diyos, di maaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Ito bang hindi na pwede magsisi tapos nahiwalay na sa Diyos, ligtas pa rin ba to? Yes or no? Yes. Kung ligtas, ligtas. Kung ligtas, ligtas. Bakit po? Yan po yung tamang doktrina. Unang-una, yung sinabi dito, Brad, mga ligtas na talaga. Balikan mo sa Hebreo chapter 5 kasi po ang verse 1, kung titingnan, therefore, nag-conclude po dito, therefore, may usapin sa simula, yung mga babes in Christ. Next question. Yung nagaw, kaya paalala ni Pablo. Next question. Dadino. So linawin Okay. ko lang para kasamang may pagdiin, with emphasis, na itong sinabi dito sa letra po letra na nahiwalay sa Diyos at di na maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi, di na magsisisi. Para sa iyo, linawin ko ulit, pagdidiin, emphasis, ligtas pa rin talaga. Yes or no? Ligtas? Kung tunay na ligtas. Bakit po?
7 minutes Wala time. paliwanag yan? Wala na bro, running time yan, 7 minutes. Patay singkanding. Okay. So, dyan natatapos ang second cross ng ating negative at dako tayo sa kanyang 10 minutes na presentation, rebuttal. Bro Alvin, your time start now. Sige, maraming salamat Budas at sa ating katunggal ngayon na si Bradino ng Baptist Church. Parang murag liya mga Bradino. Lang nanghihina ka nga. Oh, ngayon dito, gusto niya ako maging affirmative na magpapatunay daw ako na meron daw naligtas na tapos nalipol. Epesto na Katolika at Sancti Judei Apostoli, the Catholic Epistle of St. Jude Apostle sa Dueres Version. Kung sa Tagalog na King James, napakaliwanag na nang mailigtas na. So, past tense na nga, mailigtas na. So, ligtas na ng Panginoon ang isang bayan. Marami pa isang bayan sa lupay ng ito ay nilipol yung pagtatapos. Sabi niya, pagligtas na doon ng Panginoon, hindi nalilipuli ng Panginoon. Meron pala. Alusot na hindi daw sa kaligtasan, ibig sabihin yung namatay na, pinatay ng Diyos sa lupa, napunta ng langit ng lahat. Katawa talaga itong mga Baptist na ito. Baptist. Naglag na. So ako nga nagpapatunay na, Bradino. Kasi hindi ko magpapatunay kasi I am the negative side. Pero pinagbigyan na lang kita Kasi kung sa boxer pa, flyweight ka pala heavyweight na. Ito naman nga kahalawang talata ko. Napatunayan ko na ulit. Napakalawa dito, nanlalanta ka nga kasi mali yung sagot mo Severo size. Nahiwalay na sila sa Diyos. Hindi na maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Itong mga Kristiyano na nanampalataya, nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at nakalasap ng kapangyarihan sa panahong darating na liwanagan at nakalasap ng kaloob ng biyaya sa kalangitan at ang kabahagi pa rin ng Espiritu Santo. Tapos pala, after this, nahiwalay sila sa Diyos, ibig sabihin, nagkasala sila. Hindi na sila pwedeng magsisi. Para sa kay Dino, ligtas pa rin. 3 times talaga inulit-ulit ko. Bradino, ito ba ligtas? Sabi na ligtas. With emphasis sa Bradino, ligtas ba to? Nahiwalay na sa Diyos, hindi na magsisisi. Mantakin mo ba ligtas na hindi nagsisisi? Tapos nahiwalay sa Diyos, ligtas pa rin. Sabi ka talaga, anong kadimunyuhan ng araw talaga ng osas? Yun ang na makabangon dito. Yung cross-examine po kung sa boxing pa, ang debate parang boxing din yan Bradino. Pag manakpat mo isang beses lang yung kalaban mo, i-declare na yan ng referee na wala na kasi pwede na hospital o baka pa need medical treatment kasi nabagsak na nababagsak na kita ngayon isang beses Bradino. So wala na. This is over already. Mami na ligtas. Nantagin mo mga kapatid mong Katoliko at hindi Katoliko. Yung nakatanggap na ng kaligtasan ng panahon, tapos nahiwalay sa Diyos, hindi na magsisi. Ligtas pa din. Kasi dun nga, to be consistent, kasi one save. Na-save nung dati. Always save ngayon, kalaban dito sa sabi ni Pablo, na nakatalikod pa rin sa Diyos, nahiwalay pa rin sa Diyos. Tapos hindi na magsisi, tapos ligtas. Para makonsistent siya sa aral ng invento niya, invento ng Baptist, galing yun sa demonyo, 1 Timothy 4:1-3, itipilit pa rin na ligtas pa rin. At itong nalipo sa Judas 1:5-6, ligtas pa rin yun. Nalipol na ng Diyos. Tapos napunta pa na, ligtas pa rin. Wala nga yung mga pananampalataya later Nanampalataya sila kay Yahweh at first, naligtas. Inilabas sa ito. Tapos later na wala ang pananampalataya, naging matigas sa ulo, pinatay ng Diyos, tapos ligtas pa rin. Ayan, nagbisto ka ngayon. Sabi ni Dino, Juan 5:12, kasi meron na kayo, alam nyo na meron na kayong buhay na walang hanggan. Sinabi ba dyan sa lupa? Meron kayo dito sa lupa? Walang nga dyan sinabi, langit at lupa, dyan sa talata. Kaya maghanap kayo ng talata sa Biblia, 2 Timothy 3:15-17, all scriptures inspired of God. Walang lugar dyan Wala naman sa lupa dyan. Pareha tayo. Wala sa lupa, wala sa langit. So maghanap ka ng talata.
O dito sa talata dito sa Mark chapter 10. Nandito dito. At Matthew 19, Luke chapter 18. In the next age to come, eternal life. Sa darating na panahon, eternal life, hindi pala ngayon na panahon na to. Sinasabi ni Pedro, di Apostol San Pedro, sa unang Pedro 1:4, na mana niyo sa langit. Ano yung mana sa langit? Yung kaligtasan ang mana sa talatang 5. Ano daw yun? Yung reward daw yun. Pagbabago daw yun ng katawan. Kaligtasan lang sinasabi ni Pedro. Nung Pedro 1:5, yun ang mana sa langit, ang kaligtasan natin. Unang Pedro 1:4-5 in context. Huwag mo kaming listen, Babino. Pwede yan sa mga tanga. Kung tanga ka si Badal din, pati nakikinig sa akin, mga tanga kami lahat dito, makakalusot ka. Pero lalabas ngayon, ikaw pala dito ang hindi alam ang Biblia eh. Marunong ka lang, tapos ipipilit mo yung Dawa 2:21. Nantakin ng mga kapatid kong Katoliko at mga listeners at hindi Katoliko, yung zozo doon nasa lata, yung wala eh. Doble na ngayon din ang word, zozo, salvation in general. Tapos sa tenatay, kasama yung will be saved. Dalawa ba yun? Salvation and will be saved. Sa English, mga Tagalog version. Will be saved lang. Maliligtas in the future pa. Nawa ng past tapos perfect pa. Di pa alam ang tense. So kanina ka pa bugbog, Berdino, actually from start to finish, sa cross-examine. Dati naman, nagdebate naman tayo, ganun din ang nangyari sa'yo eh. Kaya medyo bakasyon ka muna ng matagal, ilang taon. Ngayon, bumalik ka sa akin at kung pinagtripan mo, ngayon, resulta na naman. Kaya nanglalanta ka ngayon dyan. Sana, huwag ka nang ikaw na mo sa akin eh, kasalanan mo yan eh. wala talaga dito yung work out your salvation with fear and trembling. Ibig sabihin, araw-araw yung hanggang sa ating kamatayan, Matthew 10:22, 24-2%. Kasi i-work out na your salvation. So kung ngayon, hindi ka na mag-work kasi tapos ng salvation mo. So mali pa lang utos si Pablo na i-work out your salvation. Ganapin mo pa. So hindi pa ganap yung kaligtasan. Ganapin mo pa na may takot, pagpakumbaba ang iyong kaligtasan. Hindi pa ganap. Isa yung ganap na ngayon dito na sa lupa. Ngayon, kung talagang may buhay na walang hanggang kayo, yun ang tanong ko sa kanina eh. Puro mo yan sa burden of proof, may ikaw ang affirmative. Hindi ka na ba mamamatay, Berdino? Hindi ka na ba magkakala? Kasi ang kamatayan natin sa lupa dahil din sa kasalanan. Kaya nga, wala pa tayong buhay na walang hanggang dito sa lupa kasi lahat tayo ng tao mamamatay. Pero na lang kung ikaw si Enoch, ikaw si Elias, o ikaw si Moses, ikaw si Cristo, ikaw si Mama Mary. Hindi naman si Dino ka naman eh. Badino, hindi ka na mamatay, parapture ka. Itong baptist sa Doktrina lang Osas, nanok na rin sa mga dispensationalist na marapture sila. Sumama na rin sa marapture sila para magkalusot, hindi mamatay. Kasi inconsistent ka. Matanggap ang buhay na walang dito sa lupa, dito sa lupa. So, ang buhay na walang dito sa lupa, hindi na mamamatay, kasama na yung buhay na walang ang resurrection of the dead. Ay, maawa talaga din. Dino pa kung kausapin mo, punta ka na lang sa Team Maria. Kasi madalbin ng kausapin mo, talagang kakawain. So, pagkaliwanag dito, Mateo 19, Lucas 18, at sa Marcos 10, sa Revelation 7, tinod ko kanina, 10 hanggang 17, sa langit lang yung lahat. Yun ang mga talata na mayroong letra po letra sa langit, sa susunod na buhay. Ikaw, mayroon ka sa lupa dito, walang sa lupa eh. Pag nakabasa ka dito, eternal life dito sa lupa. Ano ka na, wala dito eh. Conditional na itong mga John 3:16, John 3:18, John 5:24. Puro to sa langit to ang kaganapan sa buhay na walang kasi nga mamamatay tayo. Sabi, lumipat ka na sa buhay, hindi ka na lumipat ka na galing sa kamatayan hanggang sa buhay. Pero hindi ka ba mamamatay dito sa lupa? So, kaganapan ng lumipat ka mula sa kamatayan, pagkatapos ng kamatayan, malipat ka na doon sa buhay na walang hanggan sa langit. Hindi din sabihin ng Juan 5:24 o ng Juan 3:14. Conditional, yun hindi mo naintindihan ng Baptist eh. Yan ang problema sa Baptist, mag-private interpretation, wala na mga alam sa Biblia. Lucas Kapitulo 18, sahin natin dito. At kaliwalagan man dito, sabihin mo,
At sa susunod na buhay, buhay na walang hanggan. Susunod na buhay. Wala ka lang, kasi susunod na buhay eh. In the age to come, eternal life. Itutulan mo pa yung sabi ni Kristo kasi Kristo, interpret kay Juan, Catholic Epistle of St. John, Catholic Epistle of St. Ikaw ngayon, saan ka ngayon? May Baptist Epistle of St. John, na dito sa lupa. Sabi na lang ni Kristo. Si Kristo, i-correct mo kay Juan. Kapag ni Kristo, yung sabi mo sa susunod na buhay, ngayon pala nabuhay dito pala sa lupa, hindi pala sa susunod na buhay ng mamatay kami. Ibibigay mong eternal dito pala sa lupa. Eh, mga pagdating kapag ni Kristo, si Juan at si Pedro, ipaaway mo kay Kristo. Yan ang gawain ng demonyo. Ang mga apostol ni Kristo ang payag, interpret, para magkapunto sa Panginoong si Kristo na may author ng Biblia. Di mo, iwanan mo yung baptist kasi delikado yan. Mga salita niya ng demonyo, wala kang napatunayan di one save always save, greater polita, wala dito. Yung tinatindig mo na 5, hindi ka natindig kasi wala yung tema mo. E ngayon, binaligtad mo pa ako pa ngayon ang gawin mo na affirmative. O, pinagbigyan kita, talo ka pa rin kasi sa akin, letra po letra, Jude 1:5. O na, Hebrews 6:4-6. Marami ba lang, Hebrews 10:28-30, 31. Mahulog ka sa kamay ng Diyos. E may eternal life ka nasa may ka ng Diyos. Pero ang kamay ng Diyos, saan ba dito sa lupa? Hindi sa langit eh. Time. Okay, so dyan natatapos ang rebata ng ating negative. Dako naman tayo sa 7-minute na second cross ng ating affirmative. Your time start now, bro. Okay, una kong tanong, Brother Alvin, sa lahat ng talata mo, meron ka bang mababasa, letra por letra, nawawala ang kaligtasan? Meron o wala? Sagot, wala. Letra po letra. Pero pag intindihin mo sa Hebrews 6:4-6, nawawala kasi nga nahiwalay sa Diyos. Tapos sabihin mo, ligtas pa rin. Eh, hindi na nga magsisi, ligtas pa rin. Nawawala ang kaligtasan. O diwa yun. Pero nakakaliwanag na diwa, lalo din sa Judas 5. Ikaw nagsinungaling, wala kang usas. Bababasa sa Biblia. Next question. Talong-talong Okay. dito. Okay, sabi mo, ang buhay na walang hanggan ay matatanggap pa lamang sa kabilang buhay. Kung tama ba yung sagot mo ng kaligtasan na buhay na walang hanggan ay matatanggap pa lamang sa kabilang buhay? Tama ba yung sinabi mo? Nagsisinungaling ka? Tama, kasi letra por letra sabi ni Kristo, hindi sabi ka Alvin, Luke 18:30, tatanggap dito sa libutang darating nang walang hanggang sa libutang darating. Hindi pa tayo sa libutang na hindi pa darating. Eh, tama si Kristo at ako, ikaw ang mali mga please. Nagsinungaling kayo sa demonyo na naaral. Wala yan sa Biblia. Okay. Dahil sabi mo, matatanggap ang buhay na walang hanggan o kaligtasan ay sa kabilang buhay. So ayon sa Hebreo chapter 6, sila ba'y tumanggap na ng buhay na walang hanggan o salvation? Yes or no? Sagot. Yes, partly sinabi dito. Kabahagi, partly. Kasi walang total eh. Yun ang mali sa inyo kasi total salvation. Partly, talikod pa rin. Ang problema sa inyo, ligtas pa rin. Partly na nga. Tapos tumali ka, hindi na nagsisi. Ligtas pa rin. So, hindi ka makasunod. Makasunod na ng Katoliko. Alin ang mali mong sagot? Yan bang kaligtasan na sinabi mo sa kabilang buhay matanggap o may natanggap na? Alin ang tama mong sagot? Yung una o yung huli? Yung una tuli, puro tama yun. Walang mali doon. Kasi bakit sa letra po letra, bahagi, huwag ka muna ang sumapaw. Mr. Moderator, objection, sapaw lang sapaw. Okay. Bro, mag-object ka bro pag meron kang bro Dino, pero tayo bro, 20 seconds yan. Bro, i-reset ko ulit yung 20 seconds mo bro Alvin kasi na-interrupt ka doon. 20 seconds bro ulit. Ang sagot ko, puro tama yung unang statement ko, pangalawang statement ko sa tanong mo. Kasi bakit sa letra po letra, partial nga kabahagi pa lang. Isa yung objection mo na, moderator. Objection mo na. Tapusin mo ba ako? Time stop po na, bro. Nag-deliberate ka na? Time stop po na, bro. Nag-deliberate ang moderator, patapusin mo na ako? Bro, Alvin, time stop po na, bro. Kasi papasok naman yung objection. Don't worry, i-ano ko muna. Bro, Dino, anong objection mo, bro?
Malinaw, moderator, yung aking tanong is categorical. Ang sagot niya, puro tama. Okay, tama, wala na naman doon sa categorical. Ang tanong ko, alin ang mali mong sagot? Yung una na sinabi mo na ang kaligtasan matatanggap sa kabilang buhay, o yung meron palang nakatanggap dito sa lupa? Alin ang tama mong sagot? Yung una o yung huli? Yung mali mong Counter sagot, I objection, mean. moderator. Okay, nakuha ko na. So, alin yung Counter objection, moderator mo na. okay, bro Alvin. Ano yung counter mo, bro? Ang counter ko, moderator, kasi hindi naman categorical yun. Choice yun eh. Huwag mo ka nang lukuhin ba no? Pwede na. Hindi categorical choice yun. Turuan mo nga ng categorical, bro. Rasya mo na yan. Ang categorical, yes or no? May Patutsada. yes or no ba yan? Wait lang, bro. Wait lang, Huwag bro. kami lukuhin din. Wala kang yes or no. Open-ended question na. Pinapili mo ko sa dalawa. Kaya pinili ko, yung dalawang statement ko, puro tama yun. Kasi gusto mong pamalian. Okay, Hindi okay. yan categorical. Okay. Imagine ka na. So, ganito. Magdi-decide ako, ha. So, merong tanong si Brother Dino na saan daw yung tama, yung una or yung huli ba yun? Okay, so ang answer naman ni Brother Alvin, pwede Yes. ba bro, banggitin mo na lang yung dalawang kung both, yan, pwede pa yan eh. Ay, hindi naman, Kasi hindi sabi yan ko yung naman aking ang tanong, dalawa. Brad Rasha. Hindi po yun ang aking tanong. Ang tanong ko sa kanya, alin ang mali mong sagot, yung una o yung huli? Wala nga. Open-ended naman yun. Hindi naman yun yes or no. Okay. Kasi naman ang ulo. Okay. So, ganito, nagiging tayo eh. Technical doon sa bro Dino, bro Dino, ganito. Laos na eh. Oh, ito, no side comment tayo, bro, ha. Personal attack na. Wag ganun. Mahilig siya magpatutsada, moderator, kung narinig mo eh. Yes, bro, ganito. Matanda ka ng debater, ganyan ka. Hindi, bro, Dino. Immature ka? Warning, bro. Wait lang, bro. Kasi dito talaga sa akin, bro, I think alam ni Alex yan, pinapahintulutan ko yung word na demonyong spirito, demonyong pananampalataya nyo, etc. Thank you. Pasok pa yan sa akin at ibahin nyo ako sa ibang platform. Kasi Pero nasa objection po tayong moderator. Yes. Kaya nga, bro. Sa objection na nga eh. Kaya nga, bro, so ganito tayo, bro, para tuloy-tuloy tayo, ganito, ha. Kasi kay Alvin to eh, actually. Bro Alvin, doon sa pagpipilian niya, bro, kung alin daw yung mali mong sinabi, yung una or huli, pwede kang sumagot ng 10 seconds dyan. However, bro Dino, kanina kasi, bro, habang nagtatanong ka doon, yung sa last statement mo kasi na pagpipilian, bro, yung meron kang word na sinabi na tama ba? So, I think yan yung sinagot ni Alvin sa'yo eh, na ang tama daw Yes, yung yes. both side. Ngayon, ganito, para maging clear tayo, bro, to be fair, both of you. Ipaulit ko na lang yung tanong, bro Dino, sa'yo. Tapos, ipasagot natin ulit kay Alvin. Tapos, mag-object kayo kung merong problema, ha? So, bro Dino, i-resume ko yung time para tuloy-tuloy tayo. Kasi, sa objection kasi, parang nababago yung ano ko. So, bro Dino, pasok mo yung tanong mo, bro. Ulitin ko. Kasi Sige. nag-assume ka kanina na sa kabilang buhay pa matatanggap ang buhay na walang hanggan o ang kaligtasan. Objection, Tapos meron moderator. na palang tumanggap. Time stop. Objection muna. Time stop. Okay. Bro Alvin, anong objection mo, bro? Ang objection ko, moderator, kasi yung paghukom na tulad ng Palacios, nag-assume daw ako, assumption, assume. Eh, siya nang, dapat objection nun sa'yo, moderator. Naghukom na siya na, nag-assume daw ako. Nagbasa lang ko ng talata dito sa Biblia, naletapulad ka, sa susunod na buhay matangkap, si Kristo nagsabi, tapos assumption yan. Saan ka nag-assume? Okay. Yun ang Palacios. So meron kang paliwanag doon, bro, no. So bro Dino, meron kang counter objection doon, bro. Ang counter objection ko, moderator, wala siyang karapatan mag-ulit, nagko-construct pa ako. Kasi siya yung nag-assume naman talaga kanina eh. Okay, wait lang, bro Alvin, ha. So ganito. Bro Alvin, ipapatuloy ko po na yung tanong na ito, bro. However, bro, ganito, bro. Either
dalawa lang kasi yan eh. Either nagsasalita ng tama or mali, nagtatanong ng tama or mali. However, doon sa pagsagot naman, meron naman tayong pagkakataon doon na magpaliwanag 10 seconds kung hindi talaga wala doon yung sagot mo ba. Yan yung ginagamit natin bakit merong 10 seconds kasi pwede na kayong magpaliwanag dyan para tuloy-tuloy yung usapan natin ba. Hindi tayo nagsa-stuck up gaya nito. So bro Dino, 20 seconds ako ba, Das? Kasi yes. naulit ng tanong. Oh. Yes, bro Alvin. So ganito bro Alvin ha. Ipatuloy ko muna yung tanong. Tapos Sige. ready ka namang sumagot lagi. So 20 tuloy yung tanong mo, bro Dino. 4 minutes pa ha. Kasi sinabi niya kanina na ang kaligtasan ay matatanggap sa kabilang buhay. Tapos meron na palang nakatanggap sa lupa pa lamang. So alin yung mali mo doong sagot? Yung una na sa kabilang buhay o may nakatanggap na? Sagot. Wala akong mali. Kung sabi mo, tanong mo, alin ang mali? Sagot ko ha, categorical. Wala akong mali. Kasi sabi ko, yung sa Hebrews 6:4, kabahagi pa lang parsyal. Ginawa ng total salvation dito sa lupa. Dito sa lupa, walang total. Puro parsyal dito. Bate ako sa letra por letra. Tapos sa versikulo 6, ang conclusion ni Sir Pablo, hindi na makapagsisi, nahiwalay sa Diyos. Sabi mo, ligtas. Next question. Okay, next question. Dahil sabi mo sa Hebreo 6:6 ay ligtas, meron bang nakalagay doon letra por letra? Time stop. Okay. Pag objection talaga, time stop lagi yan. Bro Alvin, anong objection ulit bro? Objection mo, moderator, nakakatawa kasi hindi ako nagsabi na ligtas sa Hebrew 6:6. Siya ang nagsabi na ligtas pa rin kahit nahiwalay na ng Diyos. Hindi na makapagsisisi. Sinabi niya na ligtas pa rin. Okay. Bro, explanation mo dyan. Sige bro, explanation mo yan sa tinatanong niya yung hindi pa natatapos. Pero bro Dino, meron kang counter objection doon bro. Okay na bro Alvin. Counter objection ko, moderator. Sige. Counter objection ko, moderator. Siya pong nagsabi kanina na sa kabilang buhay nakatanggap, tapos Hebreo may nakatanggap na. So follow-up question ko yon doon sa sagot niya una. Pabihira ka ba, Alvin? Okay. So ganito. Itutuloy ko muna yung tanong na yan, bro Alvin ha. Ngayon, kung merong dyan bro, sumagot ka na lang ng 20 seconds, pwede naman. Doon mo ipaliwanag bro, para maging sagot siya ba. So bro Dino, tuloy mo yung tanong mo bro. Time resume. Ulitin ko yung tanong ko. Sabi mo sa Hebreo 6:6 may nakatanggap na at sa kabilang buhay. So itong aking tanong, sa Hebreo chapter 6 verse 1-6, meron bang salitang kaligtasan letra por letra? Meron o wala? Sagot, wala. Pero ikaw nagsabi, Wala. ligtas na yun. Ikaw nagsabi, ikaw ang pinasok mo dyan. Pero ang sinabi ko, agree ako, pero kabahagi lang parsyal. Isa yung meaning mo, total salvation. Nawawala ka sa talatang 6 kasi nahiwalay sa Diyos, hindi na makapagsisisi. So yung total salvation mo nasira, wala na pala, nahiwalay na, hindi na pala ligtas. Okay. Kamali ka. Next question. Sabi mo mayroong kaligtasan na parsyal. Meron ka bang mababasa sa Biblia, letra por letra, partial salvation? Meron o wala? Okay. Meron, kabahagi. Sabi mo, ligtas na. Ikaw nagsagot yan. Meron. So, walang letra po letra. Ang dito sa letra po letra, nakabahagi lang, so partial lang. Ngayon, ang total salvation mo, natalikod pala, humiwalay sa Diyos. Tapos hindi na magsisisi. So yung total salvation mo nasira. Yung total salvation mo pala dito sa lupa, pwede pa lang sira, mawala. Next question. Ito natalo. Next question. Saan sa talata sa Biblia nakalagay letra por letra na sabi mo partial salvation saan? Ikaw nga nagsabi ng salvation eh. Ang partial, nandito yan sa kabahagi. Okay. Sabi ko saan, pag sinabi po saan magbigay ng talata, saan sa talata sa Biblia, ako daw yung talata niya. Okay, so bro Alvin, meron pala tayong rules dito bro.
na kung ano yung tanong, yun ang sasagutin. For example, saan mababasa, talagang pinapasagot Open-ended natin. naman yan, Badas. Yes, bro. Inaano ko lang. Wait lang, bro, Alvina. Magpapaliwanag mo na ako. Pero ibibigay ko naman sa'yo, don't worry. So, meron kaming rules dyan, bro, saan mababasa. So, either magbigay tayo ng chapter and verse sa Bible or magpapaliwanag tayo agad ng 10 seconds. Actually, ito yung ano kasi, Bro Alvin, meron kasi ako mga binabago na rules sa platform ko ba. Na ano din, alam ko bago ka sa akin ba, bago yung ano mo. So, ano naman, at hindi ko masyadong na-explain din before tayo nagsimula. So, pasensya din. Bro Alvin, meron ka bang counter objection dun, bro? Ang counter objection ko, moderator, kasi sasagot pa ko kasi open-ended naman yung tanong niya, open-ended. So, kahit anong sagot po pwede. Kaya walang categorical dun eh. Yes, bro. Saan? Yes, bro. Basa pa ko dito, hindi pa ko tapos sa 20 seconds. Yes. Mag-object siya. Yes. So, ganito. Tama naman kasi pero Bro Dino, bantayan mo na lang, bro, kung meron siyang ibibigay na verse during 20 seconds. Pero doon sa statement na yon, either saan niya ilagay yung verse or ano niya, pwede yan sa unahan, sa gitna, or sa ano. So, Bro Alvin, 20 seconds, bro. Sagot, bro. Maraming Saan ka, bro? salamat. Ang context sa Hebreo 6, sa talatang 9, pagkaligtas letra por letra. Sa talatang 2, hukom na walang katapusan, ikaligtasan din yan, malangit ka ma-imperno. Sa 6, hinahiwalay sa Diyos, hindi na makapagsisisi. Sabi mo, total salvation, ligtas pa rin. Meron magligtas pa rin na hindi na magsisisi, nahiwalay sa Diyos, ikaw nagkamali. Next question. Sa demonyo yan, naligtas. Next Okay, question. sabi mo merong pagkaligtas. Ano sa Greek ang salitang pagkaligtas? Nako, gusto mo, basahin ko muna dito, bigyan mo lang 20 seconds. O, meron akong Greek dito. Dito ikaw, hindi mo nga siguro alam, kaya nagtatanong ka. Sagot ko, Hebreo 6:9. Letra po letra dito. O, nandito. Soteria, salvation, belonging to salvation. So, salvation na talaga itong nahulog sa Diyos, nahiwalay, hindi magsisisi. So, hindi na ito ligtas. Dati ligtas, hindi na ngayon ligtas. So, mali. Next question. Next question. Sabi mo sa Hebreo 6, may soteria. Saan sa Hebreo 6 nakalagay ang soteria? Meron ba talagang soteria dyan o nagsisinungaling ka? God, meron. Hebreo 6:9, hindi ka nakikinig eh. Belonging to salvation. Salvation dito, nagtanong ka nung Greek. Soterias, ikaw hindi mo pala alam eh. Ikaw pala hindi alam sa Biblia. Tanong ka ng tanong kasi hindi mo alam. O, talo ka dito. Nada. Talo ka na. Next question. Next question. Alin ang tinatanong ko sa iyo sa Hebreo 6 verse 6 o sa 9? Alin ang tinatanong ko sa iyo, sa verse 6 o sa verse 9? Sagot, verse 6 ang tanong mo. Pero ang sagot sa konteksto, verse 9. Time na, bro. Pala alam. Time na, bro. 7 minutes time. Okay. So, dyan natatapos ang second part ng ating debate, which is yung rebuttal at second cross. Ayan. So, tuloy-tuloy tayo, bro, kasi malilate na kami sa susunod na debate. 5 minute ito, final conclusion, mauuna si negative. No, 3 minutes lang, Badas. 3 minutes lang? Para hindi masyado mataas mo. Okay. Bro, ano mo na lang, bro. Bigyan ko kayo ng 3 5 minutes po. Standard. Bakit 3 minutes? Hindi kasi Russia, nagigipit ka sa oras. Sige lang, bro. Hindi naman yung susunod. Sige lang, bro. Konti lang naman yung panahon. Sige lang, bro. Bro Alvin, 5 minutes yan, bro, sa standard ko talaga. At nasabi ko yan kanina din na yung standard rules talaga ng Russia TV ba. So, pwede namang i-wave yan eh. So, bro Alvin, 5 minutes, bro. Pasok, bro. Okay. Maraming salamat, Padlas. At ito ngayon, na-showdown naman. Parang feel ko dito, I'm filled with the Holy Spirit eh. Tawain talaga pag ako kalaban. Umanap naman kayo ng iba. Hindi daw sa salvation, ang context sa Hebrew 6,
Sa verse 2, hukom na walang katapusan, hindi yung salvation. Anong palang theology na tutunan sa Baptist? Brad Dino. Ay, nako. Hukom lang walang hanggan. Sa una pa lang sa konteksto, talatag 1 at 2, nandyan ng salvation eh. Yung 4 hanggang 6, kasama ba dyan? Sa 9, soteria, salvation. This is about sa pagkaligtas, sabi ni Pablo sa context. Hiwalayin mo dito. Nahiwalay nga sa Diyos, kaya nga hindi ligtas. Tapos, hindi na magsisisi, tapos para sa'yo, ligtas pa rin. 3 times naka-video yan, kaya nag-out ka na doon eh. Di mo na yan mababawi, Dino, kahit pa 10 minutes. Bigay, badas. Yan na yan ng 10 minutes sa kurso. Hindi na yan makatindi. Kasi flyweight lang kasi, lumaban sa heavyweight eh. Knock-out talaga. Dino ngayon, natuto ka na. Yung sinabi mo na total salvation, ikaw nagsabi nun kahit walang talata dito sa talatang 3. Sinakyan lang kita. Ang punto natin, mawalay pa bang kaligtasan? Sa size, anong question mawalay? Kasi yung total salvation mo na mali pala, kasi bahagi lang pala yun dito sa lupa, hindi pala total. Kasi wala naman talagang total salvation dito sa lupa eh. Ikaw lang kayo lang mga Baptist. Nagpakapalan lang kayo magtuturo ng total salvation. Ibig sabihin dito sa lupa, lahat to. Ito ng sunod na buhay. Ito ng eternal life. Anong mga kademonyo nagtuturo niyo? Kayo namura kayong Suryano, kaya ganyan kayong aral ninyo eh. Diyan masikmura ng Katoliko. O ngayon, sa talatang 4, sabi mo, ikaw nagsabi, salvation nyo, one save. To be consistent sa talatang 6, save pa rin para sa'yo. Yun nga nakakatawa, doon ka na nakakatawa. Kasi sa talatang 6, hindi pwedeng ma-save yun. Yung total salvation mo na ma-maintain pa rin pagka-save. Kasi nakalikod na nga, nahiwalay sa Diyos. Tapos, por Santo naman, napakaliban, nagsalira po letra sa Biblia, letra po letra. Tapos, hindi na makapagsisi. Save pa rin yung hindi nakapagsisisi. Meron bang tao pumasok sa langit na hindi nagsisisi sa kasalanan, pinapasok ng Diyos sa langit? Magbasa ka dito na hindi nagsisi, napasok sa langit. Yung tulisan na sa ni Kristo, doon sa right side ni Kristo, nagsisi nga, kaya napunta siya sa paraiso, Luke 23:41 to 43. Pag hindi ka nagsisi, hindi nagsisi, napunta sa langit yun. Kaya nga mali yung total salvation on earth, save pa rin kahit ka magkalikod ka sa Diyos. Mo para sa iyo na wala naman, bahagi naman talaga dito sa lupa, mawawala yun dito pa rin sa lupa. Lalo na pag namatay ka, yung nilipol, Jude 1:5-6. Puntakin mo. Tinutan mo ngayon, ako na ngayon, dito ka naman nabugbog, na din, walang ganyan. Pag napatunayan mo, naligtas na, tapos pagkatapos, panalo ka na, ikaw nang nakapuntos. Ayun, natatawa ko dito. Pag binasa ko Judas 1:5, nabasa pala letra po letra, sabi mo, ligtas pa rin. Yung nalipol, ligtas pa rin. Pinatay ng Diyos, tapos binala sa langit. Wow naman, Dino. Congratulations. Ang galing mo mag-interpret sa Bible. Diyos na naglipol, tapos Diyos pang nagligtas. Naligtas na ng Diyos ng una. Lumabas sila sa ito, buong bayan. Tapos hindi na naman kaya. Nag-backslide. Pinatay sila ng Diyos, lipol. Yung pasalitang lipol sa'yo, ligtas ba yun? Yan sa'yo ang ligtas, hindi na lipol. Yan salita, lipol. So, ibig sabihin, hindi na naligtas afterwards, nalipol ng Diyos. Wadi mo. Huwag mo kaming ilis. Ikaw, di ba, sa argumentation, palagi kang fallacious. Assumption, kaya nagbasa ko Lucas 18:30-33. Si Kristo mismo nagsabi, sa susunod na buhay, in the next life, in the age to come, eternal life, you will receive eternal life. Yung sinasabihan na dito sa lupa, pero di pa daw dito sa lupa, kasi sunod na buhay. Tapos sabihin mo, nag-assume ako. Hindi ako nag-assume. Salita yun ni Kristo. Tapos yung unang 1:11, i-interpret mo doon sa Luke 18:30, sabi ni Kristo, isa Kristo dapat ang batayan pag-interpret doon sa 1 John 5 na walang mababasa sa lupa. Kaya nga sa langit nga yun, sa susunod na buhay. Dito ang napaka-comic dito, nakakapagtatawa kasi sumakay nga itong mga baptist sa rapture. Dati itong mga baptist, yung mga founder nila, hindi yun naniniwala ng rapture.
Wala na-dilemma sila kasi kung hindi na tatanggapin ang rapture ng mga dispensationalist na hindi nila kagrupo kasi hindi sila maging consistent kasi mamamatay sila mapunta sila ng libingan, pagtatawalan sila ng mga Katoliko o Dino na punta ka na ng libingan, hindi ka palabuhay na wala. Time na ba? Tama na, Brad. Maraming salamat, Brad Lash, at sa ating katunggali naman, walang personalan to, no? Si Dadino Diaz ang Baptist. At tuwang-tuwa ako, nakapag-debate ako muli. Gusto ko sana long March, Brad Lash, mag-debate na, pero marami mang makukulit. So, balik ulit tayo sa debate.